ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen? Sa mga wala pong ginagawa, ay tayo na po ay magsipasok dito po sa loob upang atin na pong masimulan, mga minamahal, ang ating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadaghila pa sa salamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalaking Jesus po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin pong pinapaabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estradal Mera, the end-time prophet of our loving God. Amen. At lagi po natin inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almera, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almera family, maging sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, praise the Lord po, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Amen, katuwang po, ating mga beloved sister at divine here, praise the Lord, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, amen, sa ating mga minamahal na mga bisita, minamahal na mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estradal Almeda, kabalikat po, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus, ngayon po ay araw po ng Biyernes. Ating pong Friday overnight worship, mga minamahal. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay sinasabi ng banal na kasulatan, aklat po ng mga awit, 95, talata ay 6, ito pong sinasabi, o magsiparito kayo, tayo magsisamba at magsiyukod. Tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Amen? Ating aalalahanin, mga minamahal, amen, ang dakilang araw ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Ang gawain ng ating pong pinakamamalapang Jesus na sinasabi ng banal na kasulatan na huwag po nating pababayaan ang ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Tayo po ay sama-sama, mga minamahal. Amen? Gaano man ang ating pagod sa maghapon, mga minamahal. Amen? Yung iba sa trabaho sa construction, amen, sa paglalaba, mga minamahal, sa opisina, mga iba estudyante, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, yan po ay ating oras, mga minamahal, amen. Ngayon ay oras para naman sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na napakabait, amen, na siya po ang dahilan, mga minamahal, amen, kung bakit tayo'y naririto, mga minamahal, amen? Kung bakit tayo nagtatamasa, mga minamahal, amen? Ang ating dakilang Diyos, ibinigay niya ang kanyang buhay upang tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, amen? Lahat ng ating tinatangkilik, lahat ng ating mga tinatamasa, yan ay galing sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Kaya ano po ang sinasabi ng banal na kasulatan? Ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating pong pinakamamalaking Jesus? Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ating mga problema, nilutas, binigyan ng katugunan, ng solusyon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga puso at isipan, gulong-gulo, walang katahimikan, mga minamahal, amen? Binigyan tayo ng kapayapaan at kagalakan sa ating pong mga puso, amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, ano ang ating maigaganti? Kahit sinasabi ng ating binasa, o magsiparito kayo, tayo magsisamba at magsiyukod, tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Amen? Wala po tayong ibang gagawin, mga minamahal, kundi ang purihin, dakilain, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? At sinasabi muli ng mga aklat ng mga awit, 95, talatay 1, hanggang 3, mga minamahal, o magsiparito kayo, tayo magsiawit sa Panginoon, tayo magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan, tayo magsiharap sa kanyang harapan na may pasasalamat,
tayo magkaingay na may kagalakan sa Kanya na may mga pag-aawitan sapagkat ang Panginoon ay dakilang Diyos at dakilang Hari sa lahat ng mga Diyos, mga minamahal. Amen? Ang ating pong pinaglilingkuran ay Diyos ng mga Diyos. Makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Amen? Kaya't wala po tayong ibang gagawin, mga minamahal. Amen? Ating pupurihin. Amen? Ating aawitan ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. Amen? Bilang pasasalamat sa ating pong napakabait na Diyos, mga minamahal. Amen? Tayo po ay magpupuri, aawit ng mga makalangit na uwitin sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Sinasabi ng banal na kasulatan, pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Kahit pagod tayo, mga minamahal. Amen? Kahit na yung katawan natin, mga minamahal. Amen? Sinasabing pagod sa maghapon, mga minamahal. Subalit kapag pinuri natin ang ating pong pinakamamalaking Jesus na ang ating buong puso, buong kaluluwa, ng ating buong lakas, buong pag-iisip, mga minamahal. Amen? Yung pagod ng katawan, mga minamahal. Amen? Mawawala yan, mga minamahal. Bibigyan tayo ng panibagong lakas, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Amen? I-provide niya, mga minamahal, ang lahat ng ating pangailangan. Yung ating pangailangan sa lahat ng ating mga pamumuhay, mga minamahal. Yung ating lakas, muli, mga minamahal, palalakasin tayo muli ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Meron tayong kamay, palakpak natin yan sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Mga bibig, mga minamahal, gamitin natin sa pagpupuri, sa pag-aawit ng mga makalangit na awitin. Ating katawan, iindak po natin, isayo natin ng mga makalangit na sayaw. Ating mga paa, ilundag, italon po natin, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, ang dakilang Diyos nalulugod sa mga anak niya, mga minamahal, na nagpupuri na galing mismo sa kanilang mga puso, mga minamahal. Amen? Ang nais ng Diyos, tayo magpuri galing sa ating mga puso. Hindi tayo napipilitan lamang, mga minamahal. Amen? Kaya bago tayo magpuri, mga minamahal, at po ay hinihiling na tumayo, tayo po'y tumayo at tayo sama-samang manalangin, mga minamahal. Amen? Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin, mga minamahal, ang patnubay at paggabay ng ating dakilang Diyos na tayo samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved and honorable Evangelist Pastor Weldis Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. O mahal na Panginoong Jesus, kaming lahat ay sama-sama nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, humihingi ng kahabagan, mahal na Panginoong Jesus. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Patawarin mo po kami, linisin mo po kami, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, mahal na Panginoong Jesus, aming pong dearly and beloved parents in the Lord, aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldis Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, o mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, o mahal na Panginoon, mga pinagpalang makupunan. Mula sa pinagpalang beloved Jesus, beloved adult choir, beloved youth and single choir, maging sa aming pong mga pagbibigyan na aming kasampung bahagi, handog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings, hallelujah. Higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito. Sa amin po mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, o mahal na Panginoong Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpala
Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoong Jesus, at sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasuway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin na pong ibinibigay, mga mahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, sa pangunguna sa ating MC at bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved elder preacher, aking pinapabot ang pinakamandas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos. Sa buhay lagi din pinapabot ang aking dabling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Waldis Almeida, at sa mga hindi malilimutan turo at mga aral na iniwan ng ating beloved assistant pastor Lina Almeida, ating beloved Mama Dear, magsalang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, aking pinapabot ang aking pagbati sa ating lahat ng mapagpalang gabi, at kung anong oras sa inyo, mga minamahal, ay aking pinapabot ang aking pagbati, at sa oras ito, tayo ay magpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, tayo mawit ng mga joyful songs, sabay tayo mawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y
wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay kong pagnagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa, hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, o sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo,
ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh, just a closer walk with thee. Great in Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dearest Jesus, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Great is Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dearest Jesus, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dearest Jesus, none but thee. When my feeble life is over, thy for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. Oh, grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dearest Jesus, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad. Hirap ang lungkot ay laging pasag. Tila ba wala nang katapusan? Oh, oh, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa ating landas.
Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan ang lalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Storm clouds
keep trusting my Lord. I say walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa bang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I love Him more today than I did yesterday. I love Him so much more than thought or think a day. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today. When I counted all my blessings, I named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and made me whole, made me brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. I love Him so much more than thought or think a day. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, but only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think a day. With the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, but only He can do.
to reign through the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink from this water, I promise to pour my Spirit out for your sons and your daughters. If you can stay dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink from this water, I promise to pour my Spirit out for your sons and your daughters. If your thirsty dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilago, banal ang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilagan, banal ang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilagan, banal ang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilagan, banal ng pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up.
us kneel before the Lord our God, our Maker. Let's worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God. We are the people of His pasture and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. Give us my words, oh Lord. Consider my meditation. Looking into the voice of my prayer, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall hear in the morning. Hallelujah. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer to Thee and will look up. Give answer my words, oh Lord. Consider my meditation. Looking into the voice of my prayer, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall go hear in the morning. But there is Lord in the morning will I direct my prayer to Thee and will look out. Is my fortune and would like to hear me most. If you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the world which we see. He's my Savior, is my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dear Jesus, and my love for Him was stronger than I did. And since You asked me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that
beautiful too. I praise the Lord and sing you belong to God. If you want to, He love you from start. I praise the Lord, my soul from Amen. Hallelujah. To me, such a something, such a beautiful too. I praise the Lord now and see belong to God. If they want to right, He'll love you from start. Oh, Jesus, You are so good to us. Yes, Jesus, You are so good to us. Yes, Jesus, You are so good to us. You've been good. We praise Your name. Oh, there's Jesus. You are so good to us. There's Jesus. You are so good to us. There's Jesus. You are so good to us. You've been good. We praise Your name. Give me the strength to hold my faith through the trials today. Teach me a good to blaze in everything. I give thanks unto Thy name. There is Jesus, You are so good to us. There is Jesus, You are so good to us. There is Jesus, You are so good to us. You've been good. We praise Your name. And when it's think of where You brought me from, how You led me all the way. And think of where I could have been, I just got to stop and say, oh, there is Jesus, You are so good to us. There is Jesus, You are so good to us. There is Jesus, You are so good to us. You've been good. We praise Your name. Oh, there is Jesus, You are so good to us. There is Jesus, there is Jesus, You are so good to us. You've been good. We praise Your name. Give me the strength to hold my faith through the trials today. Teach me a good to blaze in everything. I give thanks unto Thy name. There is Jesus, You are so good to us. There is Jesus, You are so good to us. There is Jesus, You are so good to us. You've been good. We praise Your name. Oh, mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo lang sa buhay ko. Karamdaman pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh, Jesus, napakabuti mo, mahal kong Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binigyan mo ng kalakasan. Humarap sa pagsuko. Sa tuwin ay pasasalamatan. Kabutihan mo. Mahal kong Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Oh Diyos, purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh, mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus.
buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Wala, ay binigay mo, pati na namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na at kami iyong pupugin na. Marami ka nang makikita, tayo'y magsasama. Wala, ay binigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Wala, ay binigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God, the full and loving. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Right, Jesus, my Lord and my God. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, the fullness loving Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Right, Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, the fullness loving Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Right, Jesus, my Lord and my God. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, it'll be gone. There's a whole lot of people going home. Glory! There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, they'll be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, they'll be gone. There's a whole lot of people going home. Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since He talked about so love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely. It made it over anew.
blind and eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus kinda hold my life one day and make a deliverance say, there is Jesus, make me a believer. Out of me, you'll praise His name. Since you talk about so much for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over new. If you only let me, I'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How he is willing to walk 'cause the blind eyes to see. I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day. Make I believe and say, I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day. Make I believe and say, oh, Panginoon ay awit sa Kanyang kadakilaan. Oh, kami lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay awit sa Kanyang kadakilaan. Kami lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay kamay, iwag-iwan, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay kamay, iwag-iwan, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kami lahat sa'yo'y magpupuri, aming
katulong na maglilingkod sa Kanya. Kailanman di ako namahal. Pagkat akin na lang darating ang isang araw. Pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang alam. Ito'y sa'yo ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at isang pangalan. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang pagsakot ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. At nalapit mong minahal, kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsakot ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, praise the Lord, hallelujah! Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis ko minamahal, kaya ang awit ko ay sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Mapasarap pumawi, awiting makalangin, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa kalagaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihil sa langit sa buwan.
Okay, sarap pumawi, tawid ng makalangin. Puso mo'y umiinat sa tuwa. Glory! Sa gala, ligaya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawi, naguhunyi patihan sa langit sa tuwa. Sa gala, ligaya. Mga awitin makalangin, ibang ligaya sa'yo'y natingin, na hindi kaya tumpasan. Anumang awit na kasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula dahil si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiingat sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y natingin, na hindi kayang tumasan. Anumang awit na makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula dahil si Jesus ay makilala. We're together again, praising the Lord. We're together again, and wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again, praising the Lord. We're together again, and wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo. Hallelujah! Puri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkakasawin siya. May mabuting mangyayari. Meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo. Puri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Puri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkakasawin siya. May mabuting mangyayari. Meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo. Puri sa Kanya. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos sa winan. Puri sa langit, sa lakas at taglan. Puri sa tunog ng gitara, awitin sa siliw ng mga bandera, sa pagtulog ng takbo. Tayo masaya, ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Puri sa langit, sa lakas at taglan. Puri sa tunog ng trompeta, awitin sa siliw ng mga bandera, sa pagtulog ng takbo. Tayo masaya, ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Puri sa langit, sa lakas at taglan. Puri sa tunog ng gitara, awitin sa siliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to share what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and better than every mortal day. And the wind that blew us fancy. Praise God! Glory again, glory! The wind is blowing again. The wind is blowing again.
Drop down the rock from all over the town, and they keep you see right outside the town. There was a sun that came down from the upper room, where the Holy Ghost came poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and little again, born of it, and the wind down the road dancing. Praise God, glory again. Oh, the wind blowing again. The wind blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind blowing again. Love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, glory. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply staying within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, how safe am I? Glory! I want to tell the Lord lifted me. Oh, Lord lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell the Lord lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to him my praise, ever to him my glade. In his blessing presently, ever his praises sing. Not so mighty and so true, merciless of and strong, faithful, loving service to me belongs. I want to tell the Lord lifted me, oh love lifted me, glory, hallelujah. But there's nothing else to come, love lifted me. I want to tell the Lord lifted me.
underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gave me a power to tear down the walls of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness underneath my feet. Magpuri na, magpuri na, magpuri na lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na lang sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umaw, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuri na lang sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri na lang sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na lang sa Diyos. Puri na, puri na, magpuri na lang sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri na lang sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri na lang sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri na lang sa Diyos. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over. Oh, iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay, iba ang Diyos ay buhay. Daramang sa buong nagawa, daramang sa mainit, daramang sa daramang sa nagawa. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. Oh, rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, rejoice, yes, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, we want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to marching in.
may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa tulong ni Jesus, siya ang mag-aayos. Buksan mo ang ito, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala na lumos ko. Ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa tulong ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta nyo ang iba, kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala na lumos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga uminda, uminda, uminda kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping it alive, keeping it alive, keeping it alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping it alive. Good Jesus keeping it alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Good Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people not understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people not understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people not understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer to you the sacrifice of praise. We bring it, we offer to you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name.
Diyos at dito natatapos sa ating pag-uwitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na pansus tayo na may darako sa ating gusto na pagpupuri. Pag-uwitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder. Tayo munang lahat ay muling at sama-sama manalangin upang muli tayong patnubayan ng ating pinakamamahal na pansus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, o mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa ipangalan ng aming pinakamamahal at pansus ang dala ng beloved pastor, Wildy Stradal Meda, maraming salamat sa pagpala pinagkali mo sa amin. Sa gabing ito, sama-sama ka naming malulhati, papapurihan, masamba, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan, at bago kayo patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamo, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugong siyumag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, mga maluman ayut. Samahan mo kami, kailan ka namin lang isan mo ang ito. At bawat papuring uwitin, malpansus na aming ialis sa iyo at ito'y tanggapin mo. Hallelujah, aming kamapalugdan, malpansus. Kumilos ka sa aming kalagayan ng pagpupuri, bus mo ang iyong napagkatamis at banal presensya sa aming kailangan, hindi mo ulan ng kabuluhan. Ang pagdalo ng mga sagamitan, pagpalay mo kami at sa undanan, David Pastor Wildy Stradal Meda, amin ang nakin na katugunin mo madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Sinasoy lahat, madimon yung gawa ng kawa, madlang, di mo yung tawag, palalapig, lumas, kasot, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo darako na sa mga solemn songs. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved brother George Pabilia Ruz. Praise the Lord. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At tayo po ay patuloy na magpupuri mga minamahal sa ating pong pinakamamanapang Jesus sa pamagitan po ng mga solemn songs. Praise the Lord. For you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord.
You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. With a
Just let me hear your kindness whisper as you gently call my name, and let me see your power and your glory. Let me feel your spirit play. Let me find you in the desert. This is holy ground, and I am completely surrendered to you, my Lord and friend. So let me say how much I love you. With all my heart, I long for you. For I am caught in this passion of knowing this endless love I found in you. And the depth of grace your forgiveness found to become a child of God just makes me say how much I love you. Oh, my Savior, my Lord and friend. And the depth of grace your forgiveness found to become a child of God just makes me say how much I love you. Oh, my Savior, my Lord and friend. Just let me say how much I love you. Let me speak of your mercy and grace. Just let me live in the shadow of your beauty. Let me see you face to face, and in
Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laking lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laking lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Oh, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laking lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Dakila Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laking lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay
dusa sa sana kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis, ang buhay walang pumapansin sa mga suliranin o Diyos. Ikaw ang nagbigay ng liglig, bagong pag-asa sa aking naghihintay. Di masayod na ang pag-ibig mo sa aking mananahan. Sa langit ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa aking naghihintay. Di masayo na ang pag-ibig mo sa aking mananahan. Tulangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagdalahin kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong sa bawat yugto ng buhay, langit kang nariyan, na nagmamasid sa tuwing na ang babantay. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang.
man magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka pagkukulan ng kaba at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako ng di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsay di na makita ang kabanalan kang walhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa susulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng haba at wagas mo pagsinta. Habang wala kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo
hindi pa rin sapat sa mga kahangahan. Ginawa mo nilikha sa awit pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin.
and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. Yes, I want to know, I want to know if you love my Lord. The Spirit of the Lord is in my heart. I can sing like David sang. The Spirit of the Lord is in my heart. I can sing like David sang. I can sing, oh Lord, I can sing, oh Lord, I can sing like David sang. I can sing, oh Lord, I can sing, oh Lord, I can sing like David sang. The Spirit of the Lord is in my heart. I can dance like David danced. Hallelujah. The Spirit of the Lord is in my heart. I can dance like David danced. I can dance, Lord, I can dance, Lord, I can dance like David danced. I can dance, Lord, I can dance, Lord, I can dance like David danced. The Spirit of the Lord is in my heart. I could shout, hallelujah. The Spirit of the Lord is in my heart. I could shout like David shout. I could shout, Lord, I could shout, Lord, I could shout like David shout. I could shout, Lord, I could shout, Lord, I could shout like David shout. The Lord is filling Jerusalem. The Lord is filling Jerusalem. Gathering together the outcasts of Israel, going hard, fighting up the war. The Lord is filling, the Lord is filling up Jerusalem. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm on high, holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm on high, holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. They watch in the city, they watch in the wall. Where is the army that carry out his word? Watch in the city, they watch in the wall. Where is the army that carry out his word? The Lord and his voice before his army. The Lord and his voice before his army. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm on high, holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm on high, holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Hallelujah. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Behold how good and how blessed that it is for brethren to dwell together. Behold and how good and blessed that it is for brethren to dwell together. The Lord is my life and my salvation. The Lord is the strength of my life. The Lord is my life and my salvation. The Lord is the strength of my life. And I will not be afraid. No, I will not be afraid. Because the Lord is my life. The Lord is my life. The Lord is my life. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y papalakpak sa Panginoon. Ako'y papalakpak sa Panginoon. Ako'y papalakpak sa Panginoon. Palakpakan ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti. Kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat ng buong
pag-asang manatili sa iyong galingan. Umawit na lagi ng papuri pagsamba, sa templo mo'y isisigaw sa tuwina. Ang Panginoon, siyang aking Panginoon, siya'y kasama ko sa lahat ng panahon. Ang Panginoon, siyang aking Panginoon, siya'y kasama ko sa lahat ng panahon. Hindi ako matitinag at magagamba, pagkat siya'y kalasan ko sa pagkikipagbaga. Ang Panginoon ang kaligtasan ko, hindi ako matatakot sa magtago. Magkakadayo, may kagalakan, lahat ng binubos ay magdiwag. Magpuri sa banal ng harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Magkaingay tayo, may kagalakan, lahat ng binubos ay magdiwag. Magpuri sa banal ng harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Husana, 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 umawit ang papurit at saya. Tayo tutuloy sa isang mata, sa huling pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta. Si Jesus ay narating na, sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta. Si Jesus ay narating na, magkaingay tayo, may kagalakan, lahat ng binubos ay mag-iwan. Magpuri sa banal ng harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Husana, husana, husana. Pagtunog ng trompeta, pagtunog ng trompeta, pagtunog ng trompeta. Si Jesus ay darating. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang Hallelujah! Hallelujah! Purihin natin napakabait at pinakamamahal ni Jesucristo. Diyan po natatapos mga minamahal ko ang ating pong congregational singing, ang pag-awitan ng mga kalangit na awitin para lamang sa ating dakilang Diyos. God bless you sa ating beloved song leader, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating mga minamahal mga kapatid na nakalista po rito mga minamahal ko. They're so blessed na kanila pong maibahagi ang kanila pong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ngunit bago natin simulan ang ating pong testimony portion, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating iparinig sa mga Panginoon yung ating pong matutunog at masigapong palakpak. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang dobleng paggalang na may pagmamahala ay pong ipinapabot sa tao ng Diyos, to the man of God, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Ebanghilista World Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwede makalimutan ang mga aral at turo na ibinahagi, iniwanan sa atin ng ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At yan po mga minamahal ko ay talagang tumimo sa ating pong mga puso. Amen? At pinakinabangan natin ang hustong kanila pong mga pangaral sa atin. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, mga minamahal ko, the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa Malapanginoon para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalakaya, ipangaral ang Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At nariyan ang kanilang pong maitinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. A blessed evening ay pinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. Purihin natin ang pinakamamahal Panginoon, at sa inyo po ako po may iniibig at ginigilid ng mga kapatid sa mahal na Panginoon.
my beloved brethren in Christ, fellow servants in Christ. At of course, nariyan natin po ang live webcast viewers na patuloy na umaantabay via Facebook live streaming at maging sa ating po mga YouTube channel, mga minamahal ko sa ating mga subscribers. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na nariyan sa buong palibot ng mundo, hindi lamang sa bansang Pilipinas. Manatili lamang kayo mga minamahal ko na sumusubaybay at ang pagpapala ng mga Panginoon ay sumayin niyo po sa man kayong lugar nariyan at abutin ng mga Panginoon ang inyong mga pangangailangan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 35, ang talatay 18, from the book of Psalms, chapter 35, verse 18. Sabi dito, I will give thee thanks in the great congregation, and I will praise thee among much people. Ako'y magpapasalamat sa iyo sa dakilang kapisanan, aking pupurihin ka sa gitna ng maraming tao. So wala tayong mga minamahal ko, hallelujah, mga nagtatestify, mga minamahal ko, hallelujah. They're doing this, amen? Sila po ay nagpapasalamat sa mga Panginoon sa dakilang kapisanan, sa gitna ng mga tao. Amen? Upang mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipagbunyi ang gawa, ang kamanghamanghang gawa ng mga Panginoon sa kanila pong mga buhay. Kung paano po sila mga minamahal ko pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, their conversion story, mga minamahal kung paano sila na-converti, mga minamahal ko. Amen? Mula sa masalimuot na pamumuhay hanggang sa kanila pong makilala mga Panginoon, nagkaroon ng direksyon, nagkaroon ng kaayusan ng kanilang magulong tahanan. Amen? Ilan lamang yan sa ating mga napapakinggan. Yung kanilang mga pinagaling na mga karamdaman. Amen? Lalong higit mga minamahal ko yung kanila pong pagbabago sa kanila pong mga buhay. Their changed life in Christ, mga minamahal ko, hallelujah. At hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, sapagkat hindi lamang po nagtatapos doon sa conversion story. Amen? Patuloy na gumagawa ang mga Panginoon sa atin. Amen? Patuloy tayong dinadala ng mga Panginoon kung saan tayo nararapat. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kaya walang mga ngatwiran na anak ng Diyos na talagang kanilang sinasabi, mga paulit-ulit na lamang. Hindi po, mga minamahal ko, marami pong ginagawang bago ang mga Panginoon sa ating pong mga buhay. Amen? Hindi tayo nanatiling stagnant, ika nga. Amen? Tayo po mga minamahal ko nakakatanggap ng araw-araw na biyaya mula sa mga Panginoon. Yun lamang mga minamahal ko, kanyang pag-iingat sa araw-araw, kinakailangan po natin pasalamatan yan. Pagbibigay niya ng biyaya sa atin, yung ating pong makakain sa araw-araw, kinakailangan na po natin pasalamatan yan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. There are a lot of things, mga minamahal ko, na kinakailangan po natin ipagpasalamat. Hindi lamang yung mga minamahal ko, na-memorize po natin mga patotoo. Amen? Maraming bago. You have to discover it, mga minamahal ko, dahil ang mahal na Panginoon, talagang nagpapakita sa atin ng araw-araw, mga bagong himala sa ating pong mga buhay. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya, akin na pong pinaghahanda, mga minamahal ko, unang 5, verse 5, mula sa ating mga beloved sisters. Maganda po ating beloved sister Norma Villuan, ating beloved sister Jemima Benitez, ating beloved sister Jonilyn Milan, ating beloved sister Abigail Villaruz, ating beloved sister Elisa Mundacruz. At sa ating mga beloved brothers, maganda ating beloved brother Janjan Aquino, ating mga beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved brother Fernando de Guzman, at ating beloved brother Daniel Pereiras. At sa mga sumusunod sa ating beloved sisters, from number 6 up to 10, mga minamahal ko, get ready sa ating beloved sister Marivic Amaro, ating beloved sister Avelina Rosario, ating beloved sister Marisa Cualquiera, ating beloved sister Lourdes de Guzman, at ating beloved sister Loretta Bacani. So, sa mga nabanggit na mga beloved sisters, mga minamahal ko, dati na po tayong manalangin, at of course, maghanda, at tiyakin po natin na maging blessing yung ating po mga patotoo
At parati pong inuulit dito sa banal na pulpito na wag nating masyadong pakahabaan, wag masyadong madetalye, ika nga. Amen? Para nang sa ganun, mga minamahal ko, hindi po natin maukupahan yung nakalaang oras para sa mga ibang magpapatotoo, magte-testify, mga minamahal ko. At sa mga sumusunod sa mga brothers, mga minamahal ko, from number 6 up to 10, mga minamahal ko, maganda rin ating beloved Brother Joshua Villarus, ating beloved Brother Romel Morante, ating beloved Brother June Sabangan, ating beloved Brother Legion Hila, at ating beloved Brother Pedro Rosario. Muli natin palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. So kung tayo po mga minamahal ko ay ready na, wala pa naman sigurong inaantok na anak ng Diyos. Napakaaga po mga minamahal. Amen? Lalahanin po natin mga minamahal ko na tayo po ay naparito upang magsakripisyo. Amen? Tayo po mga minamahal ko ay nasa banal na tipanan. Mga minamahal ko, sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At kapag overnight worship, mga minamahal ko, alam na po natin yan. Amen? May kaakibat, may kasamang sakripisyo. Ating pong pinipigilan talaga na bagamat gustong-gusto ng talagang matulog ng ating pong mga physical na katawan, pero mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong espiritu naman, mga minamahal ko, ay talagang gustong magising. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At sa mga nagdi-desire na mag-alay ng mga papuring awitin, mga minamahal ko, kaya hindi po mga minamahal ko, hallelujah, maging aware po tayo sa patakaran. Amen? Amen? Na wag na natin pong pakahabaan yung ating pong mga patotoo. Just enough, mga minamahal ko, yung 4 minutes, 3 minutes, mga minamahal ko, plus idagdag po natin yung ating pong iaalay na papuring awit. Mga minamahal, kukonsumo po yan, mga minamahal ko, ng 7 to 10 minutes, mga minamahal ko. So, pakaiksihan po na po, mga minamahal ko. I-shorten na lamang po yung ating pong mga patotoo kapag tayo po ay nagdi-desire na mag-aalay ng mga papuring awitin. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. So, atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion, kung handa na, ating beloved Sister Norma Villuan. At sila po isundan ng ating beloved Brother Jan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Welder E. Almeida at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng assistant ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, sa ating mga kapatiran. Hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan po ang aking mga bisyo ko po noon na ako po nakikibarkada po, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate. Inaway ko po noon aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po na aking pagbibisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya
Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang aking kagalingan po dahil year 1998, talagang mayroon po akong sakit na ito po'y ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding po na akala ko ay mamamatay na po ako dahil andyan po na talagang mahinang-mahina po, napakababa po ang aking dugo. Kaya nung wala na po akong makita, hininga, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, no, ako po nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, dahil noon talagang, ang aking mga kapatid po, hindi pa po sila takot sila. Sabi niya po, hindi ko rin sinabi na ako pipunta po sa doktor. Talagang ipinunta po ako sa doktor. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, talagang andyan dahil mahinang-mahina po ako. Alam niyo po, nung ako po in-examine, tinignan po ako, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine, chinicheck up. Alam niyo po, ang lumabas po na sakit ko po, cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ako. Maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po, pag ako'y nawala, dahil akala ko noon pag mamamatay ka na, wala na. Kaya sabi ko po, pag mamamatay ako, ayaw ko po silang magkawat-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, kaya andun po na ako po nananalangin po na dugtungan po ang aking buhay. Alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka Right. ng Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po ang sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at magpahinga ng 2 linggo at ikay schedule operahan. Alam niyo po, sabi niya po, pumunta ka sa Baguio at ikay, alam niyo po, hindi na po ako pumunta. Kundi, yun nga po, doon po ako sa bahay na nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Alam niyo po, nandun po ako, pinasyalan po ako ng aking beloved ate. Sabi niya, sumama ka, sabi niya, sa gawain, sabi niya. Sabi ko po, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon dahil sabi niya, lahat ng gamot mo, itapon mo. Yun nga po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban po, alam niyo po, pagdating ko po ang mga kapatiran, talagang nagpupuri po ako. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi ako po nagpuri na nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Praise God. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya doon po nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kahabagan po, sa una't panalangin po ng ating beloved Pastor Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi lang po yun ang pagpapala. Maraming pagpapala sa pag-iingat sa aking mga anak. Dahil po ang aking anak, siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang dahil dyan po ang napangasawa niya po. Pumunta pa po sa amin sa Barangay Tanduk pa po, malayo pa po, nag-drive pa po ng kanyang motor. Pagdating niya po, na talagang nanginginig po siya, umiiyak, dahil binalot niya po ang kagat ng ahas. Sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi ko po, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko, marahil
minuto lang, wala ka na, patay ka na, pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang siya po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa kagalingan din po ng aking beloved manugang dahil mayroon po siyang bato sa abdo po, talagang tiyan po, noon po yan, talagang di po yan makakain lang po ng konti, isang kutsara lang po isinusuka niya po. Alam niyo po, nung siya po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ngayon po, talagang malakas na po siya, unti-unti na po siyang pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, ipatutuo ko rin po dahil nung baguhan po ako, talagang nandyan dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Yung nagtitinda lamang po ako, talagang ako lang po ang nagpapakain sa mga anak ko po. 5 po sila, maliliit pa po sila dahil maaga po akong nabiyuda. Alam niyo po, talagang nandiyan na yung aming bahay, hindi ko po mapagawa-gawa dahil po, yung lamang po makatinda po ako, binibili po na aming pagkain. Talagang andyan po, nung ako po inuhusig po, sabi nila, saan ako kumukuha ng pamasahe, yung ginagastos po namin, pero hindi ko po yan tinignan po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Talagang tiyan po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aming bahay na talagang matutumba na po dahil kawayan po, ang pati atip niya po, talagang butas-butas po. Ngayon po, naayos na po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi na po kami nababasa. Maraming salamat. Praise God. Hallelujah. Pinakamamahal na Jesus, talagang tunay po, magpagpala po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil noon po talagang hindi po ako makabili-bili kahit isang gamit. Pero ngayon po sa kahabagan po, talagang pinagkaluban po ako ng motor na brand new po. Talagang praise God, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang hanggang pasasalamat ko po dahil po talagang nandyan. Sino po tayo upang piliin kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Yun po lagi ko pong iniisip po na sabi ko po, napakabait mo. Nakamamahal na Panginoon Jesus, sabi ko po, dahil po lahat, hindi po kami gumagamit ng aking mga apo, ang aking mga anak. Nililihans ko po sa una panalangin po na ating beloved pastor, kabalikan po ng ating mga manggagawa. Hindi na po sila pumupunta kahit sa ospital. Pinapagaling na po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kalakasan, sa provide po ng pang-araw-araw naming pangkailangan. Maraming salamat sa pag-iingat. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin yung palakpak na yan. Sapagkat yan ay para sa malang Panginoon. God bless you, beloved Sister Norma Vilduan, sa pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, na ang ating malang kapatid pinagpalang lubos. Dahil medyo malubha yung kanyang karamdaman na continuous bleeding. Nakagaya mga minamahal ko nung nakatala dito sa banal na kasulatan na for 12 years, yung inaagasang babae, mga minamahal ko kung paano, mga minamahal ko, hallelujah, siya po ay nagkaroon ng pananampalataya. Nang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, habang ang malapino ay nasa kakaramihan ng tao, mga minamahal ko, siya po ay pumunta doon, nakipagsiksikan. At ang sabi niya, mga minamahal, mahipo ko man lamang ang laylayan ng damit na malapinon, ako'y gagaling sa aking karamdaman. So mga minamahal ko, akala natin mga minamahal ko talagang kumbaga ordinaryo mga minamahal ko na
pagpapakita ng pananampalataya. Pero ito yung sinasabi ng mga Bible scholars na talagang isa sa mga dakilang pagpapakita ng kanya po pananampalataya. Alam po natin mga minamahal ko na ang kultura noon kapag may issue ka ng blood, yung ikay inaagasan, ikay nilalayon ng mga tao. Kasi you're considered as unclean, hindi malinis. Kaya mga minamahal ko talagang napakaraming hamon ang pinagdaanan ng babaeng ito. Una sa lahat mga minamahal ko, wala siyang, kumbaga, na itala mga minamahal ko na siya po'y sinamahan. Imagine for 12 years na inaagasan. So what do we expect? Amen? Gagapang, di ba? Ang babaeng ito, mga minamahal ko, sa karamihan ng tao. Dahil yun na lamang yung kanyang tanging magagawa dahil marahil mga minamahal ko, kung imagine po natin yung inaagasan, yung continuous bleeding, ang sabi nga ng ating mga kapatid, wala akong gagawin sa inyong gawain kundi mahiga. Baka ako'y maging burden dyan at asikasuhin mo lamang ako. At magkaroon ka pa ng inconvenience, ang sabi niya sa kanyang ate. Pero laking gulat ng ating mga kapatid nung siya po ay nakadalo, sapagkat imbis na siya po, mga minamahal ko'y mahiga, siya po ay nakalundad ng 3 beses. Amen? Siya po ay binigyan ng kalakasan ng mahal Panginoon. Kagaya ng babaeng mga inaagasan for 12 years. Ang habang panahon, mga minamahal ko, nang sabi nga niya, hallelujah, talagang walang umalalay sa kanya. So gumapang na lamang siya hanggang sa kanyang mahipo ang laylayan ng damit ng mahal Panginoon. She's considered unclean, kaya mga minamahal ko, marahil siya po'y talagang nilalayuan ng mga tao. Pero mga minamahal ko, hallelujah, kapag mga minamahal may pananampalatayang isang Kristiyano. Amen? Talagang unbeatable yan, mga minamahal ko. Hindi mo kayang talagang talunin at hindi mag-give up hanggang sa kanyang makamtan yung kanyang inaasam, mga minamahal ko na kagalingan. Palakpakan po natin yung pinakamamahal ng Panginoon kapag nakapunto sa Panginoon sa mga patotoo. Amen? Tayo po ay huwag manahimik. Tayo po ay pumalakpak sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Kanina, ang sabi ng ating mahal na kapatid, mapagbiyaya ang Diyos sapagkat ako'y binayaan ng sarili kong tahanan. Walang kariya-reaksyon ang mga anak ng Diyos. Marahil tulog na tayo. Ang aga pa, mga minamahal. Amen? So mga minamahal ko, para talagang masustain po yung ating pong pakikinig, mga minamahal ko, kung kapag narinig po natin na nakapunto sa mahal na Panginoon, why not clap our hands? Dahil diyan tayo mga minamahal ko talagang tuloy-tuloy na magising, mga minamahal ko. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kasi kung manahimik tayo, mga minamahal ko, isa lamang pupuntahan yan. Aantukin tayo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ko. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ang ating beloved brother Jan Aquino. At susundan siya mamaya ng ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Praise the Lord, ang pangulat ng pinakamataas na pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayang Sus, the whole honor, po sa Pastor Luis Estrada Almeida, at sa mga pag-aalala ng iniwang turong tingin lang San Pastor Linas Almeida Presgad, maging whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa sa pangangasiwa po ating beloved ordained preacher, kaya Buboy Nier Presgad, maging sa kanyang mahal na anak ni beloved Sister Divine, maging sa ating mga kapatid na datihan, mambaguan, at sa lahat po maminumhal na nakantabi po sa ating Facebook page, maminumhal, maging sa webcast na maminumhal sa YouTube, maminumhal. Magandang oras po dyan, Presgad, at magandang umaga na po sa mga oras na maminumhal. Puri ang ating pinakamamalapay si Presgad, at po maminumhal ay nabigyan ng pagkakataon na magpahayag na mabuhay na patutuwang Presgad na rin maminumhal. Puri ang ating pinakamamalapay Sus. Dahil nung nakaraang week, maminumhal, nung Lunes, Presgad, talagang tinamaan ako maminumhal ng yung pagdudumi, maminumhal, na talagang meron yata akong something na kain na maminumhal. Hindi na gusto ng aking tiyan, maminumhal. Halos nalumo po, maminumhal, nanghina yung buong physical ng katawan, Presgad.
Dahil umabot po ko ng simula pa nung Saturday, maminamahal, hanggang Sunday, maminamahal. Dumako pa kami maminamahal ng Umingan ng ating beloved Kuya Romeo. First God, talagang tiniis ko yun, maminamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamalaking Jesus dahil halos kinakain ko maminamahal, buo rin maminamahal na lumalabas. Sabi ko, siguro pinag-aayuno ako ng ating pinakamamalaking Jesus. First God, ang iyong panglingkod maminamahal ay himala na nakapag-ayuno po ako maminamahal ng halos Praise tigto the 2 Lord. meals. Hallelujah. Na 2 days na tigto 2 meals. Siyempre, salamat sa ating pinakamamalaking Jesus na talagang nandun maminamahal ang kalakasan ng pinagkakalob ng ating pinakamamalaking Jesus. Hanggang dumating po nung Wednesday, maminamahal, bumalik po yung ibang lingkod dito. Kasi umuwi po ako nung Lunes, maminamahal. Dahil meron po kaming ginawa sa aming sa bahay, sa aming tahanan, maminamahal. Nagpalit po kami ng bubong, maminamahal, na talaga na rin, maminamahal, pagdating ko ng Wednesday service, maminamahal, pinagaling ako ng ating pinakamahal na walang ginamit na gamot. Salamat sa ating Praise the pinakamahal. Lord. Hallelujah. Talagang purihin ang ating pinakamahal, talagang dakilang manggagamot ang ating pinakamahal. Nandun, maminamahal, may hinihiling ang ating pinakamahal na hindi mo masukat, mawari, maminamahal. Minsan, pinag-ayuno tayo, maminamahal. Hindi po lahat maminol ay paalala. Minsan dumarating talaga yung pinag-aayuno talaga tayo ng ating pinakamamalaking Jesus. Kaya ang ginawa ko yun, maminumhal, after nung Wednesday, maminumhal. Pinagaling ako ng lubuson ng ating pinakamamalaking. Salamat sa ating pinakamamalaking. At purihin din ng ating pinakamamalaking. Nandun maminumhal, bagamat sabi ko nga, nanghina yung ibang lingkod. May trabaho kami, maminumhal, sa editan. Talagang napakainit, maminumahal, simula ng Lunes, hanggang Martes, grabing init, maminumahal. Nandun kami sa tuktok, maminumahal ng aking stepfather kasi yung aking mga kapatid, may mga pasok na. Tapos hindi sila nag-aaral dito, maminumahal. Yung dalawa kong kapatid, nandun sa Baguio, maminumahal, yung makatulong sa amin, maminumahal. At yung dalawa kong kapatid, nandun, maminumahal, may mga trabaho, kaya talagang obligado akong kasama, maminumahal. Bagamat may ginagawa ko dito, tinigil ko muna. Talagang inuna ko muna kasi yung stepfather ko, nakiusap siya, maminumhal. Madalit sabi, gumawa kami nung Wednesday, ay nung Lunes. Talagang grabe, napakainit. Yung bang lingkod ay nagtumils ako kasi baka siguro hinihingi ng ating pinakamahal na tayo mag-alay ng pag-aayun ng maminumhal. Na talagang nandoon, maminumhal na bagamat nanghihina yung bang lingkod, ay nagbibigay ng kalakasan ng ating pinakamahal sa matapos po namin yung aming trabaho, maminumhal na nandoon, maminumhal. Pagdating ko ng Wednesday, talagang taglay ko na yung kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamalaking Salamat sa ating pinakamamalaking at sa una at panalangin natin ginagalang malapasan nandoon, maminumhal, at kabalikat ng mga manggagawa, maminumhal, sa bawat panalangin natin ay tinutugon ng ating pinakamamalaking at pasalamatan ko rin po ang ating pinakamamalaking na nandoon, maminumhal, na nung mga nakaraang week, maminumhal, na yung bago mag-start ng October, maminumhal, talagang na-on trials talaga kami, maminumhal. Talagang dumating sa punto, maminumhal, na halos yung aking family ay talagang walang-wala, maminumhal. Maging ako ay nautangan ng aking mahal na ina, ng financially, maminumhal. Pero salamat pa rin sa ating pinakamamalaking Jesus. Sabi ko nga, maminumhal, hindi lahat ng paglilingkod ay rosas, maminumhal. Minsan may mga tinik, maminumhal. Ibig sabihin naman, hindi lahat ay sagana, maminumhal. Minsan, dumarating yung time yun para tumawag ka sa ating pinakamamalaking Jesus. Alam niyo po, maminumhal, talagang afternoon, maminumhal. Siguro mga 2 weeks na talagang on trials talaga kami, maminumhal. Pero sabi ko, walang imposible sa ating pinakamamalaking Jesus. Sabi ko nga, siya nga nagbibigay ng mga pagpapalang ito. How much more yung ganong trials lang, napakasimpleng bagay lang, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, nung sinabi ko yon sa isip ko, maminumhal, yung aking mahal na ina, kasi mga sanlibutan, tapos yung aking mga kapatid, wala silang pang tuition fee, maminumhal. Sabi ko, manalangin kayo sa ating pinakamamalaking Jesus. Kung talagang gusto niyo yung kursong yan, walang imposible sa ating pinakamamalaking. Sinabihan ko sila, maminumhal. Alam niyo, tahimik lang sila, maminumhal. Tapos yung aking mahal na ina, bagamat inalis niya na, maminumhal, yung mga kasi, binigyan ko siya ng Biblia, maminumhal, na maliit na Bible, maminumhal, na talagang binabasa niya na. Dati-rati, ang lalaki ng yung mga, alam niyo na, yung revolto, maminumhal,
Talagang ngayon, maminumhal, halos wala na akong makitang rebulto doon. Maminumhal, isa-isa niya nang nire-release. Salamat sa ating pinakamamalapay. Yun na yung maminumhal. Sabi ko nga, maminumhal yung paumpisa na, maminumhal, na nalalaman niya na ang salita ng ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay. Praise God, na nandun maminumhal. Sabi ko, kaya kayo siguro na on trials dahil masyado kayong deboto. Sabi ko sa kanila, minsan magising kayo. Sabi ko kay mama ko, alam niyo po maminumhal, hindi lang siya umimik. Kasi alam niya yung pinagdaanan ko, maminumhal. Dati-rati, maminumhal. Talagang alipin ako ng mga bisyo, maminumhal. Yung pag-intake, maggagamit, maminumhal ng pagmamariwana. Grabe, maminumhal. Na doon nasira ang aking buhay. Natuto yung banglingkod, magnakaw, maminumhal. Magsinungaling. Awayin ang aking mga magulang, maminumhal. Sa murang edad ko, elementary pa lang ako, maminumhal. Grabe, praise God, doon nasira ang aking buhay, maminumhal. At aminin ko, maminumhal na totoo. Namuntik pa ako, maminumhal, na kitilin ng aking mga tiyuhin, maminumhal. Dahil pinagnanakawan ko sila ng kanilang mga alagang mga hayop, maminumhal, praise God. Ibinibinta ko yan, pinagpapalit ko yan sa pagbibisyo ko, maminumhal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, dumating yung tayo, maminumhal, na ako'y muling tawagin ng ating pinakamamalapay Jesus. Meron siyang ginamit, maminumhal, naging classmate ko, maminumhal, praise God. Na doon, maminumhal, muling tumubo ang pananampalataya na nagagaling sa ating pinakamamalapit sa unat. Panalangin natin ganang ang Pastor Praise God. Na doon, maminumhal, hanggang sa nagtuloy-tuloy po ako sa pagdalo, maminumhal, doon po ako binago ng ating pinakamamalapit. Sabi nga sa pakikinig ng pakikinig, salita ng ating malapit Praise God, doon tutubo ang pananampalataya na nagagaling sa ating pinakamamalapit Praise God. At talagang totoo, talagang maminumhal, maging aking mga magulang na hindi naniniwala sa akin, Praise God. Dahil inaaway ko yan, maminumhal. Maging yung mga tiyuhin ko, mga pinagnakawan ko, maminumhal dati-rati, talagang nilalayuan ako, maminumhal, praise God. Pero nung simula nung ako'y maglingkod sa ating pinakamamalapay Jesus, na nakita nila yung totoong pagbabago, maminumhal, talagang grabe, maminumhal, praise God. Totoo talagang ating pinakamalapay. Pag kasama mo siya, maminumhal, walang imposible sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Hallelujah. Alam niyo, maminumhal, dati nilalayuan ako, maminumhal. Minsan, pag may mga kasiyahan, maminumhal, talagang ini-invite, maminumhal yung abang likod. Salamat sa ating pinakamalapay na talagang nagkaroon na sila ng pag-ibig, maminumhal, praise God. Kung dati-rati, maminumhal, tinutoy ang abang likod, maminumhal. Pag dumadalo ko noon, nandiyan na si pastor. Parang yun ang naririnig ko, praise God. Kung hindi naman pastor, maminumhal, nandiyan na yung pare, maminumhal. Sabi ko, masakit, pero inayahan ko lang sila, maminumhal. Hanggang sa dumating yung punto, maunawaan na nila, maminumhal, na totoo talaga ang Diyos natin ay buhay. Nagbabago ng buhay, praise God. Andun, maminumhal, inayaan na nila ako. Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus na talagang nandun, maminumhal, pinaunawa sa kanila, maminumhal, yung totoong paglilingkod natin sa ating mamalapay Jesus, praise God, ay hindi gawang biro, maminumhal. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God, sa pagbabago ng buhay, maminumhal, maging sa laging pag-iingat, sa aking pagbubiyahe, maminumhal, na talagang minsan dumarating yung time, maminumhal, na makaiglip na ako, maminumhal. Minsan nalalaglag na yung wallet ko, maminumhal. Pero nandun pa rin ang pag-iingat ng ating pinakamamalapis. May mga concern, maminumhal, na mga katabi kong mga sanlibutan, maminumhal, nandun, binabalik nila yung aking wallet. Salamat sa ating pinakamamalapis, Jesus, na nandun, maminumhal, na talagang na totoo ang ating pinakamamalapis. Lagi kang magtapat sa ating pinakamamalapis, Jesus, praise God. Lalo sa pagbibigay, maminumhal, nandun, maminumhal, pasasaganahin ka ng ating pinakamamalapis, hindi lang sa pinansyal, lalo tigit ang pagpapalang espiritual na pinapasagana ng ating pinakamamalapis. Kaya lang ang kapurihan po sa salamat ay sa ating pinakamamalapis. Salamat, praise God. Palakpakan po natin ito ang pinakamamal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Jan Aquino, for that testimony. At purihin natin ang pinakamamal na Panginoon. Sabi ng 2 Corinthians chapter 5, verse 17, if any man be in Christ, is a new creature, all things are passed away. Behold, all things are become new. Ang lahat ng mga bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. So nakita naman po natin, narinig po natin mga minamahal ko, hallelujah, ang dating kalalagayan ng ating mga kapatid nung araw na talagang siya po'y isinusumpa sa kanilang pamilya sapagkat nagawa niya ng kalokohan, yung kanyang mga tiyuhin, kanyang mga kamag-anakan na pinagplanuhan siyang gawa ng masama para matigil na yung kanyang ginagawa. Pero ang kaparaanan ng malapay na ganun na lamang. Ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, nakita nila, mga minamahal ko, yung talagang binagong lubos na buhay. Mga minamahal ko, hallelujah,
sa pamamagitan ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. So, be an example, mga minamahal ko, dito sa mga makasanlibutan. Amen? Sapagkat ang ating pong pag-soul winning, mga minamahal ko, hindi lamang sa pamamagitan ng pagsabi ng ating pong mga patutuo. Mismong ang ating pong buhay ay maging halimbawa sa kanila para kanila pong sundan si Kristo. Amen? Kinakailang mag-reflect ang buhay ng mahal na Panginoon sa atin. Amen? Christ-like na karakter, mga minamahal ko. Kung hindi po nila makita yun, mga minamahal ko, I don't think so, mga minamahal ko, na makapagbubunga tayo. Dahil yun nga, mga minamahal ko, hallelujah. We're professing, ipinapatotoo natin na tayo po yung mga Kristiyano, pero hindi makita si Kristo sa ating mga buhay. Amen? Lahat ng tulog magsabi ng amen. Mga iba, mga minamahal ko na talaga nag-uumpisa ng matulog. Pumalakpak po tayo ng matutunog na palakpak para sa ating dakilang Diyos. Masasayang itong mga patutong ito kapag tinulugan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang overnight na ito, mga minamahal ko. Kaya kung hindi maiwasan, mga minamahal ko, sabi ko nga, mga minamahal, pwede tayong punta doon sa likod at medyo lumandag-lundag. Amen? Para magising yung ating pong mga diwa, dumaloy yung ating pong mga dugo. At ng ating pong mapakinggan, itong mga patutong ito. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon, ating beloved Sister Jemima Benitez. At siya po'y sundan ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Aaron, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakil at paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobang paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral ng ating minamahal ginagalang na Assistant Pastor Rina sa Almeda. Bumabati din po sa buong Almeda family. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan mon po or datihan sa ating pong beloved elders at workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong lahat mga minamahal, sa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon pong ito na muli ko po siyang mapasalamatan sa mga kabutihan niya po sa aking buhay po ng makilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Diyan po mga minamahal na tulad din po ng iba na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan na inalipin din po ako na aking pong karamdaman. Mula po, sanggol po ako hanggang mag-high school po ako. Meron po akong asthma, mga minamahal, na talagang labis po na nagpahirap po sa akin. Sa akin po, mula po bata po ako hanggang mag-high school po ako, andyan na nalilimitahan po yung mga galaw ko dahil hindi bawal po ako mapagod. Andiyan na halos lumiliban na rin po ako sa aming pong klase dahil sa pagpapagamot, dahil pupunta po kami sa mga espesyalista sa mga malalayong lugar dahil gusto din po namin ng kagalingan. Ngunit sa mga pinuntahan po namin talagang hindi po kami nakatamo ng kagalingan. Andiyan na kahit po sinusunod po namin yung mga sinasabi po nila, iniinom po namin yung mga nire-reseta po nila, talagang wala pong kagalingan, andyan na bumabalik-balik po yan, linggo-linggo mami na mahal. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Nandyan po mga minamahal na nagpatuloy po kami sa pagdalo. Tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, kabalikat po natin po mga beloved workers, yung karamdaman ko pong asma, ito po lubos na po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po mga minamahal kong dati-rati, lagi ko po nagagamit yung nebulizer ko po, talaga napaglumaan na po, ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon Hesus ngayon po, ni mahawakan, talagang hindi ko na pulit niya nahawakan dahil ako pilubos na po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat araw po na aming buhay. Talagang
Andiyan po ang paggabay, pagkalinga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi niya po pinoprovide po ang aming po mga pangangailangan Amen. sa amin po. Hallelujah. Mga makakain, bagamat po minsan hindi din po maiiwasan na dumaranas din po tayo ng financial problem. Ngunit andyan na magugulat ka na lamang po na sa araw-araw patuloy pong may nakakain, may nahain po sa lamesa. Kahit ito po labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pag-iingat niya po sa akin at maging po sa mga mahal po namin sa buhay na hindi po namin kapiling. Andiyan po ang mapagpalang kamay ng mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po magamat po hindi po karapat dapat sa patuloy lamang ng kahabagan ng ating pinakamamahal na That's Panginoon right. Jesus na Hallelujah. patuloy niya pong nagagamit sa kanyang banal na ubasan. Pinapasalamatan din ko po sa mahal na Panginoon dahil andyan sa aking pong pag-aaral, andyan na binigyan niya po ako ng schedule na malaya po akong nakakadalo ng 3 beses sa isang linggo. Andyan na nakakadalo din po ako ng Bible study. Kahit labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Kahit hanggang Hallelujah. dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang matutunog at malalakas na palakpakan. Ano ba pinakamamalabangin? God bless you, beloved Sister Jemima Benitez, for that blessed testimony. At alam po natin mga minamahal ko na ang mahal na Panginoon, talagang siya po ang great provider. Ating mahal na kapatid, talagang nagsasabi siya, mga minamahal ko, na bagamat meron siyang ating mga minamahal ko sa dakong abroad, mga minamahal, pero nakakaranas pa rin sila ng financial problem. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi niya, bagamat nakakaranas kami minsan ng kawalan, ng kakulangan, pero the point is, meron pa rin kami nakakain, meron pa rin naiahain sa lamesa. Amen? Yan po ay provision ng Diyos. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi nga ng the Lord's Prayer, give us this day our daily bread. Pero ang mahal ng Panginoon, gaano ka-generous. Ako minsan mga minamahal ko, hindi lamang daily bread ang ibinibigay niya, kundi mga minamahal ko, good for a week, a month, or for years, mga minamahal ko, talagang sagana kung magbigay, magpala, ating mga pinakamamahal ng Panginoon, even our unspoken prayers. Amen? Hindi natin dinadalangin pero dinagrant ng mahal na Panginoon. Ganon po ka-generous ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, sino po ba mga minamahal ko ang hindi talaga mga ganadong maglingkod? Amen? Pag sinabing ganadong maglingkod, mga minamahal ko, talagang tayo po dapat mga minamahal ko hindi po na wawala ng kagalakan. Yun po kasi ang problema minsan mga minamahal ko, talagang yung palakpak po natin, mga minamahal ko, talagang wala na pong kagalakan, hindi na masigla. Amen? At habang tumatagal ang panahon, mga minamahal ko, tumatagal tayo sa paglilingkod, mga minamahal ko, medyo nagiging cold tayo, nagiging malamig. Ayaw ng malapino ng gano'n. No matter how, mga minamahal ko, yung how we experience mga difficulty o yung mga challenges in life, mga problema, mga minamahal ko, ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, nangako po siya na hindi siya magpapabaya. God will provide. Amen? Kung tayo lamang po, mga minamahal ko, hallelujah, ating makikita. Kapag nakikita po natin yung mga ibon na tumutok-tok dyan sa parang, ano ang naaalala natin? What does it reminds us? Kapag nakikita po natin yung mga maya na tumutok-tok dyan sa parang, ano po? O mag-isip tayo. Di ba nakikita natin yung provision ng mahal na Panginoon na bagamat hindi naghahanap buhay yung mga mayang yan, pero patuloy sila pinapakain ng mahal na Panginoon. How much more pa ang kanyang mga anak? Amen? Maging produktibo lamang tayo. Huwag tayong tumigil. Amen? Purihin natin yung pinakamama ko. Ang mga makasanlibutan, hindi po nawawalan mga minamahal ko ng drive. Yung kanila pong pagpupursigi, mga minamahal ko, hallelujah, na para maging produktibo, mga minamahal ko, maghanap buhay. Ang mga Kristiyano pa kaya? Dahil ako'y naniniwalang lubos. Amen?
na kapag tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nandyan, mga minamahal ko, meron tayong, kumbaga, investment o kaya mga trabaho, mga minamahal ko, pagkakakitaan, imposibleng hindi bless ng Panginoon yan. Kapag yung desire po natin, mga minamahal ko, hindi lamang sa pansarili po natin, kundi, mga minamahal ko, maging blessing tayo sa ating pong banal na iglesia. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tumawag pa tayo ng isang magte-testify bago tayo umahit sa mahal na Panginoon dahil yung mga iba, mga minamahal ko, hindi na maka-respond dahil medyo nag-uumpisa ng matulog. Narito po ating beloved brother Mario Fernandez at sundan siya mamaya ng ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at utbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Holy Preacher, at sa inyo po lahat kung minamahal, kung kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng mga minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ang mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo, mga minamahal. Na yun po ang aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, andyan na sa kanya pong pagdalo noon, minamahal, na hindi ko pa naintindihan itong banal na gawain noon, minamahal. Na siya po'y aking pinapagalitan, minamahal. Subalit, minamahal, hindi siya tumigil na dumalo ng dumalo, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang palaging pagkukulit po sa akin at share palagi sa akin, minamahal. At yan ay natugunan po ng ating pinakalamang Panginoon dahil po nung ako'y dito na naghanap buhay, minamahal, na akin po siyang inahatid sa ating banal na gawain, minamahal. At yan din po na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas, minamahal. Ayan din po ay nagbigay daan upang ako ay makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako ay hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, mga bisyo nung araw ang aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong mga weekend po, minamahal, pagpasok ng mga buwan ng mga ganitong September, berber na, minamahal. Andyan mga pag-inom po ng alak, minamahal, pagpasok sa mga di kaaya-ayang lugar ang aking napupuntahan, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking pagsundo at paghatid sa ating banal gawain, minamahal, na kami po ay kinahabagan po ng sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihan magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon na yun, minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ay nasa aking likuran na ang sabi po niya, dito la pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan noong araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa bawat paggabay niya po sa atin, minamahal, sa pag-alis po sa ating tahanan.
Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat nakalain na pangyari minamahal. Buwan po ng December noon minamahal, na hindi ko rin sukat nakalain pangyari minamahal, na pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na iyon minamahal, kami din po ipinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na wala pong Hallelujah. anuman tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa pagliligtas niya po sa ating minamahal. And then din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po na pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, sa pinagpalang patutuong yan. At purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Talagang ang pag-iingat, ang protection naman ng Panginoon ay ganun na lamang. Talagang nararapat po natin pasalamatan. Amen. Amen. At hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, para patuloy tayong nakakatanggap ng kanyang biyaya, mga minamahal ko, yung kanyang loving protection, ika nga. Kaya, mga minamahal ko, araw-araw po natin pasalamatan, ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pagbibiyahe. Amen. Parito, mga minamahal ko, mula sa ating tahanan, papunta sa bahay-sambahan, papunta sa mga eskwelahan ng ating pong mga anak, papunta sa ating mga trabaho, o kung saan man tayo mga minamahal ko, hallelujah, pumupunta, nariyan parati mga minamahal ko ng pangunguna at paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tayo po muna mga minamahal ko tumayo, at tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ating gisingin na ating po may inaantok na diwa. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa, diriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri at pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. May sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa, pag-iwan na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagkasing, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay pag nakailusot, laging may galak sa tira. Napakaligaya at kahanga-hanga
panandalian tayong nagising. Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, patuloy po natin mapakinggan at maunawaan itong mga patutuong ito, mga minamahal ko, hallelujah, at hindi tayo maging passive listener na ating po napag-aralan last Sunday. Amen? Kaya kayo maging active listener ang mga anak ng Diyos, hindi yung passive na lumalabas na lamang sa ating po mga tenga at mga minamahal ko, magaganda yung mga patutuo, pero hindi natin nauunawaan at hindi natin mabigyan ng kapurihan ng mga Panginoon. Kaya maging active listener ang mga anak ng Diyos. At kung gusto natin maging active listener, amen, magising tayo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Narito po ating beloved brother sino po yung kasunod, mga minamahal ko? Sister pala, mga minamahal ko, ating beloved sister Jonilyn Milan. At mamaya po ay sunod po siya na ating beloved brother Giancarlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito po ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan, mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay galing din po sa dambuhalang relihiyon, mga minamahal. Bata pa lamang po ako noon. Nakagisnan ko na po ang relihiyong ito, mga minamahal. At nagtataka po ako sa aking sarili, mga minamahal, bagamat ako po ay lagi pong nagsisimba doon, mga minamahal. Palagi po ako nagkakasakit, mga minamahal, at palagi ako sa ospital. At yung palamang minamahal, dito ko lang na pag-unawa, mga minamahal, sa gawain ito na yung pong palang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, mga minamahal, ay kalumal-dumal po pala ito sa harapan ng ating pinakamamahal na Jesus. At alam niyo po, minamahal, hindi rin po, nung ako po ay naging dalaga na minamahal, mayroon pong isang nag-imbita po sa akin, mga minamahal, na isang born-again Christian din po, mga minamahal. Yun, mga minamahal. At ako po ay dumadalo din doon. Ngunit, bagamat dumadalo mo po ako, mga minamahal, sa gawain yun, hindi rin nagbago ang aking buhay, mga minamahal. At ang aking mga karamdaman ay hindi rin po gumaling, maminamahal. Kaya isang araw, maminamahal, nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa kanya, maminamahal. Kasi po naghahanap po talaga ako ng katotohanan, maminamahal. At alam niyo po, minamahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mayroon po siyang ginamit, maminamahal, na ating kapatiran na dumadalo na po dito sa ating, dito po sa gawain ito, maminamahal. At ako po ay kanyang nasharean, maminamahal, at ang sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, alam mo, pag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, makakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, siya po ay marami pong ipinapatuto sa akin yung mga himala na ginagawa ng mahal na Panginoon sa gawain ito at maraming nagbabago ang buhay na dumadalo sa gawain ito, minamahal. Amen. Hallelujah. Alam niyo po, minamahal, ako po ay na-bless, minamahal, sa kanyang mga patutuo. Yung mga pinapatutuo niya po sa akin. Hindi ko narinig doon sa aking pinanggalingang mga relihiyon, minamahal. Kaya alam niyo po, nung ako po ay naimbitahan ng ating mahal na kapatid, hindi po ako nagdalawang isip na dumalo sa gawain ito, minamahal. At alam niyo po, nung araw, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nandyan po na bata pa lamang po ay mahina na po talagang aking baga. Lagi po ako sa ospital, mga minamahal.
At ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. At nandyan din po na nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, may tonsillitis din po ako noon. Palaging sumasakit ang aking dibdib at ang likod, kaya din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong ito, ako po yung nanghihina, lagi ako nakahiga. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito, ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan, na napakatagal ko pong tinaglan, nagpahirap po sa akin, ito po'y unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya po sa aking bilabid na saban na noon maminamahal, ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma na halos ikamatay na po niya maminamahal. Noong time po na siya po ay namasada at umuwi po sa amin at naligid po siya mga minamahal ng pagod. Kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad maminamahal. Kaya sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa doktor at nung dinala ko nga po ang aking bilabid na saban maminamahal, hindi po siya gumaling at lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya doon ko naalala, maminamahal, nadalhin siya sa gawain ito, maminamahal. At alam niyo po, araw po yun ng Miyerkules, nakahiga na lamang siya dito noon sa isang kama. Talagang kung hindi namin alalayan, hindi na po talaga siya makalakad. At nung time po na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, laking gulat ko, maminamahal, kasi po bigla po siyang tumayo ang aking bilabid husband at nakataas po yung kanyang mga kamay. Amen. Hallelujah. Na naramdaman po pala niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung mga time na yun, maminamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain itong mga minamahal. Dahil nung siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nung paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat siya po ay kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po na kailanman minamahal, hindi kami pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kanyang kahabagan lamang po maminamahal ay patuloy po kami nakakadalaw sa ating banal na gawain, maminamahal, at patuloy nagpo-provide po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng aming mga pangangailangan. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingin niya din po sa akin, maminamahal. Alam niyo po talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung ako po ay nagprito, maminamahal, at nung bakatapos ko magprito, maminamahal, ay inalis ko po yung kawali na aking pinagprituhan. Hindi ko na malayan, maminamahal, yung pong aming pinagpapatungan po ng mga kaldero, maminamahal. May nakausli po pala, maminamahal, na isang bakal doon. Kaya nung isinipit ko po, maminamahal, yung kawali, ay na tumama po yung bakal doon, na yung pong kawali, maminamahal, ay kumukulo pa po yung mantika. At talagang natapon po yun sa akin, maminamahal. At sa mga oras na yun, maminamahal, ako po ay nakapag-rebuke pa, maminamahal, na sabi ko, hallelujah, sabi ko, maminamahal, kasi po talagang kumukulo po yung mantika, maminamahal. At sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Ako po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nakaplos po yung ating mga balat, maminamahal. Ay gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingin niya din po sa aking mahal na anak. Maminamahal, 3 taon gulang pa lamang po siya noon, maminamahal, kung hindi po ako nagkakamali. Ako po ay nagpakulo po ng tubig at inilagay ko po yun sa termos. Hindi ko po namalayan, maminamahal, na pinakailaman po ng aking mahal na anak. Yung termos na yun, yung po ay kanya nabuksan, maminamahal. At nabuhos po, natapon po sa kanya, maminamahal, sa kanyang, dito po mula po sa tiyan hanggang pababa, maminamahal. At narinig ko po ang aking mahal na anak na talagang sumisigaw po at umiiyak po siya, maminamahal. Dali-dali po akong pumasok po sa aming bahay. Nakita ko po talaga, maminamahal, yung aking mahal na anak ay basang-basa po siya, maminamahal, at umuusok pa po yung kanyang damit, maminamahal. At talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nalagpas po yung kanyang balat, maminamahal. Talagang ang
namula lamang po sa kanya, maminamahal yung kanyang tuhod, maminamahal at talagang paika-ika pong aking mahal na anak at nung time na yun, dinala ko po ang aking mahal na anak dito sa ating banal na gawain araw po ng Miyerkules at siya aking pong ipinalihan sa mang minamahal at after po na siya mailihan sa mang minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, naging tuwid na po yung kanyang paglakad. Siya po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bagamat di man po karapat dapat mang minamahal, patuloy po kami ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Johnny Lynn Milan, sa pinagpalang patutuong yan. At purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Bagamat talagang napakahirap ng kalalagayan ng isang balo, mga minamahal ko, amen. Wala ka ng spouse, mga minamahal ko, na talagang yung, kumbaga, masasandigan, amen. Provider ng yung pamilya, mga minamahal, napakahirap na kalalagayan. Pero ang sabi nga ng ating mga kapatid, sila pa rin, mga minamahal ko, patuloy, mga minamahal ko, na talagang kinakalinga, nililingap ng mga Panginoon despite their mga minamahal condition, mga minamahal. Diba? Ang number one na challenge dyan, mga minamahal ko, yung economic difficulty, yung hardship. Dahil, kumbaga, mag-isa na lang siyang talagang magtataguyod ng kanilang pamilya. At napakahirap na sitwasyon. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, God will provide. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved Brother John Carlo Rosario. At sundan siya mamaya na ating beloved Sister Abigail Villaruz. At sa mga gustong mag-alay ng mga papuring awit, mga minamahal ko, hallelujah, kailangan mo po'y makipag-coordinate sa ating mga beloved instrumentalists. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinangkatawas na papuri, pagluluwa at ipatikila sa ating pinakamamahal na pagsusus pa lamang. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Will Distrada Almeida, ganun din po sa mga di malilimutang aral turo ng ating beloved Pastor Lina C. Almeida, ganun po sa buong beloved Mita family, Pangiso ng ating ordained preacher, Brother Bubay Near, sa kanilang po minamahal ng anak, Sister Bimes Near, beloved elders, beloved pastoral workers, at sa inyo po minamahal kapatiran. Ako po'y napapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil ako'y nabigyan muli ng pagkakataon na ipayagan ang ginawang kabutihan sa akin po. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Way back year March 2021, ako pinakarasan ng trangkaso, 10 days, wala pong kain, dahil wala pong panlasan ng hilo, nandiyan po na, pagkatapos po nagdesisyon po ako na mapatingin po sa mangilot upang patignan po yung aking likod, kung may pila ba o wala yung, ayun po yung minamahal. Pagkatapos po ng pangilot, minamahal, mayroon pong pilay po ang aking likod, minamahal. Wala pa rin po kagalingan, dyan po yung lagnat, minamahal. Sabi ko sa sarili ko na bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal Panginoon Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Bumalik pa ako ng April 4, 2021 ulit sa Upper Puyan. Ako'y nagsising na pupuri sa ating pinakamamahal Isus. After preaching Elias, yung aking trangkaso na 10 days ay stand pong pinagaling ng pinakamamahal Panginoon Isus lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating beloved, sa pangalan ng ating Panginoon Isus. Nandiyan po na yung aking pilay po sa aking likod. Ito din po yung pinagaling ng pinakamamahal Panginoon Isus lang. Lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Isus dahil sa ginawang kagalingan sa ako'y napapuri na sa ating pinakamamahal Panginoon Isus. Way back year June 17, 2022, ako pinakaranas ng panghina ng ilop, minamahal before overnight. Pero pinili ko po din pong dumalaw sa akin, pinapamahal ng Jesus. Yung pagkapahusok po ko sa banal na gawain, yung minamahal, pinapalakas po ako ng pinapamahal ng Jesus lang. Amen. Hallelujah. Hindi lang po dyan minamahal pagkatapos po ng practice ng Sabado.
nandiyan po nabudrik po sa bahay na para magluto po sa major subject para po sa performance. Tapos pagkatapos po ng pagluluto, minamahal, di ko po namamalayan na may trangkaso na po kami, minamahal. Pero dumalapit pa rin ko po ako ng Sunday service. Pinili ko pa rin po, hindi ko po matis, minamahal. Pagkatapos po dito, minamahal, pagkapasok ko po sa manalagawa, minamahal, nandiyan po na pinapalakas po ako ng pinakamamahal pang Isus. Tunay na napapagaling ang ating pinakamamahal pang Isus, Jesus Miracle Crusade International Ministry. That's right. Hallelujah. Lubos-lubos kayo ang pinapasalamat sa ating pinakamamahal Isus dahil sa galingan at paggabay pangingat po sa akin. Okay na po, puri na po salamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Itong wing lamang po, minamahal, ay gumagawa po kami ng umbrella lantern po sa aming paralan para po sa December 1 na parada po, minamahal. Nandiyan po napagtapos po ng ginagawa namin, minamahal, nandiyan po naramdam ko po yung sobrang pagod, pero nandiyan pa rin po si pinakamahal pang Isus na nandiyan po ko ng kalakasan, paggabay at pangingat po sa akin para lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating pang Isus. Amen. Hallelujah. Ginawang kalakasan sa okay na po rin napasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa pagbibigay ng aming pangalang araw-araw at papurubay ng knowledge, wisdom, understanding sa aking pag-aaral. Lubos-lubos ko yung pinapasama sa ating pinakamamahal pang Isus dahil hindi kami pinabayaan at ganun din po sa aking pag-aaral. Hindi po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang isang mga awit kayang dito lang po ang lahat ng kapurihan. Salamat sa ating pinakamamahal pang Isus lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Giancarlo Rosario, sa inyo pong patutuong yan. Talagang pinuntuhan ng ating mga kapatid. Ilang beses niyang inulit-ulit mga minamahal ko ang kanyang kagalingan mula sa mga karamdaman na kanya pong natamo, mga minamahal ko yung pananakit ng kanyang likod, mga trangkaso at kung iba-iba pang mga karamdaman na dumapo sa kanya. At talagang nagpahina ng kanyang physical na pangangatawan. Pero alam naman po natin mga minamahal ko na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay dakilang manggagamot. Amen? Amen? At mga minamahal ko, marapat po natin talagang pasalamatan ang mga minamahal ko, ang mga pagpapala na yan, mga minamahal ko, for our physical well-being, ka nga. At nabanggit ng ating mga kapatid na talagang gumagawa raw sila ng lantern at medyo nakita po natin yung ating pong paligid, kapansin-pansin mga minamahal ko na meron na tayong mga decors. Amen? Christmas is in the air. Amen? Palakpakan po natin ating pinakamamahal pa ino, yung mga sari-saring ilaw dito, yung ating Christmas tree. Pero parang mas masaya pa yata yung mga makasanlibutan kaysa mga anak ng Diyos. Amen? Alam po natin ang real meaning, ang totoong kahulugan ng Pasko. Amen? Napakabatang ilan sa atin, mga minamahal ko, nakakaranas ng, sabi nga kanina, financial problems, mga minamahal ko, pero hindi naman lahat ng pagdiriwang ng Pasko, mga minamahal ko, ina-attach po natin, mga minamahal ko, sa mga material na bagay. Amen? Amen? Basta alam po natin mga minamahal ko, ang tunay na diwa ng Pasko, mga minamahal ko, na ang mahal na Panginoon ay bumaba mula sa kanyang trono, nagpasilang doon sa sabsaban, at naging mga minamahal ko, hallelujah, daan para sa ating po mga kaligtasan. That's it. Amen? Araw-araw po nating pasalamatan, mga minamahal ko, maramdaman ang tunay na diwa ng Pasko. Commercial na masyado kasi, na kapag walang hamon, yung mga masarap na pagkain, mga salad, mga kung ano-ano pa, mga lechon, mga minamahal ko, mga bagong damit, mga minamahal ko, parang natuon na rin yung pansin ng mga anak ng Diyos. Talagang nabababad tayo talaga saan? Sa commercial. Amen? Masyado nang commercialize ang Pasko. Kaya parang ang mga Kristiyano din, mga minamahal ko, kapag wala na yung mga nakasanayan, mga minamahal ko na mga masarap at sagana, mga minamahal ko, ang talagang punong-puno ang wallet ng kapirahan, mga minamahal ko, hallelujah.
kapag wala na yun, mga minamahal ko, nawawala ng saysay ng kahulugan ng Pasko. Amen? Pero meron tayong isang kapatid, ano man ang ihain sa araw ng Pasko, tuyo man yan, mga minamahal ko, naka-smile parati. Amen? Yan ang kagalakan, mga minamahal ko, na talagang hindi dependent, mga minamahal ko, sa talagang mga material na bagay na talagang inattach na sa pagdiriwang ng Kapaskuhan ito. So, Merry Christmas in advance sa mga anak ng Diyos. Yung mga iba, hindi mga minamahal ko nag-respond. Merry Christmas po in advance. Amen. Purihin na. Palakpakan po natin mong pinakamahal na Panginoon Jesucristo. Hindi kasi, brother, wala kami natanggap na bonus. Wala kami natanggap na mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang medyo Paskong tuyo, mga minamahal. Yun ang mga naglalaro sa ating mga isipan. Pero mga minamahal ko, alisin po natin yan, mga minamahal ko. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At ang Pasko, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang araw-araw naman ay Pasko sa mga anak ng Diyos. Narito po, mga minamahal ko, ang ating beloved Sister Abigail Villaruz. At sundan po siya mamaya na ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas, pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal, Pingsus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong buong beloved Almeda family. At ako rin po'y bumabati sa ating beloved ordained preacher, sa ating pong beloved elders, pastoral workers, at sa inyo pong mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalpiso sa pagkakataong ito na akin muli siyang mapasalamatan sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aming buhay. Dahil may share ko lamang po, Wednesday po noon mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamalpiso, andyan na makadalo po ako sa Wednesday service noon mga minamahal. During service mga minamahal, preaching po noon, naramdaman ko na sumasakit na po talaga yung tiyan ko. Ngunit hindi ko pa po ito pinansil dahil hindi pa naman po ito ganun kalala o katindi yung sakit ng tiyan na naramdaman ko hanggang sa pagkatapos po ng choir singing, andyan po na nagtataka na lamang po ako dahil nandun pa rin po yung sakit at tinry ko pong magpunta ng CR dyan na talagang mas tumindi pa po yung sakit ng tiyan ko nung time na yun. Doon na sinumpong na po pala ako ng karamdamang UTI hanggang sa pagkatapos po ng preaching during mass healing, andyan ang ginawa ko lamang po ay nanalangin sa ating pinakamambisus, nagpakumbaba, humingi po ng tawad sa lahat po na aking nagawang pagkakasala sa kahabagan na po nating pinakamambisus dahil andyan po na nung kinas out ko po yan, andyan po na tumalo rin po ako ng 3 beses at andyan po na instant naramdaman ko po talaga na bigla na lang po nawala yung sakit ng tiyan na kinararamdaman. Dyan po yung kagalingan na pinagkaloob po nating pinakamambisus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamambisus at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamambisus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother, sa kalakasan at patuloy niya pong pagpo-provide sa pangangailangan po ng aming beloved mother sa kanya pong pagtatrabaho sa ibang bansa. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming pag-aaral, sa pagpunta hanggang sa aming pag-uwi sa aming tahanan. Andiyan rin po yung wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa amin na ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa patuloy na kalakasan at patuloy niya pong pagpapala at pagpuprovide po lagi ng aming pangangailangan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa kanyang kahabagan na magamit sa kanyang banal ubasan bilang mga awit. At ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal Pingsus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo.
Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal, ang nagpapatawad ng ating mga kasalanan. Siya ang lahat na nagpapagaling ng ating karamdaman, mga minamahal. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Lahat ng tao, mga minamahal, ay mahal niya, mga minamahal. Lalong-lalo na po sa ating mga nagsusumikap gumanap ng kanyang kalooban, mga minamahal. Ito pong pag-aalay natin ng sakripisyo, mga minamahal, ng overnight, mga minamahal. Ito po lubos na kalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung tayo, mga minamahal, ay dumadalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, tinutugon niya, mga minamahal, ang ating mga panalangin, mga minamahal. Maging ating mga mahal sa buhay na pinapanalangin po natin, mga minamahal. Kayang-kayang abutin ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga mahal sa buhay sa iba yung dagat, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, tanging magagawa po natin, mga minamahal, sa kabutihan ng Diyos, mga minamahal, sa atin na kanyang pinapakita ang kanyang katapatan. Gantihan din po natin, mga minamahal, ang katapatan natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng kapuri pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya pa pong bumabati una sa lahat sa dakilang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, ang dakilang papuri at pagsamba pasasalamat na walang hanggan ay para lamang sa ating Diyos na buhay. Dubli paggalang din po sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na ikinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanila mga anak manugang nga po. Pinapambot ko din po ang magandang madaling araw na pagbati sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. Katuwang po ang kanyang beloved daughter, Sister Vine, sa ating mga beloved elders po, nakasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Gawin din po sa ating mga bisita, kung mayroon po, mga minamahal. Sa ating live webcast po natin via Facebook, live streaming po, mga minamahal. Ganun din po sa mga YouTube subscriber po natin, mga follower po natin. Magandang umaga po sa ating lahat. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Fernando de Guzman. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdadakila, pagsamba, naukol lamang sa atin, Panginoon Diyos. Amen. Praise the Lord. Sa atin pinakamamahal, Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. At ganoon din, dobling paggalang sa atin, beloved Pastor Wildy Almeida. At ganoon din sa mga alaala, turo at aral ng ating beloved assistant, Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang mga anak, beloved children's Almeida family. At ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Boboy Nir. At ganoon din po sa ating beloved elders, sa lahat ng mga pastoral workers. At ganoon din po sa ating minamahal na kapatiran, isang magandang pong umaga na po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ako'y napupuri at nagpapasalamat at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal, Panginoon Hesus Kristo. Ako'y nagpapasalamat sa pagbabago ng aking buhay at kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal. Nung araw na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal, Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, taglay ko po rin sa mga kalalakihan ng mga bisyo pong ito, mga minamahal. Ako po rin, mga minamahal, sa aking kabataan noon, mga minamahal, natuto na rin po akong uminom ng alak, mga minamahal.
taglay-taglay ko po yung mga minamahal hanggang sa ako'y magkaedad, mga minamahal. Wala po akong kapayapaan sa aking buhay, mga minamahal. Kahit saan po ako nagpupunta, mga minamahal, hindi po ako umuwi sa aking bahay, mga minamahal. Dahil po sa aking barkada, mga minamahal. At natuturing po akong gumamit ng mga pinagbabawal na gamot, mga minamahal. Dahil po sa barkada, mga minamahal. At ganoon din po sa pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Diyan po, ganyan po ang aking buhay, mga minamahal. Nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon Kristo, na ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ay kanyang binago rin po, mga minamahal. At ganoon din po sa aking mga karamdaman, mga minamahal, taglay ko po rin ito, mga minamahal, nang ako'y bata pa, mga minamahal, hanggang sa ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ito po, taglay ko po na karamdaman po, mga minamahal. Ito po mga lagnat po, mga minamahal, na mainit sa katawan, mga minamahal. Kasabayan sakit ng ulo po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang aking karamdaman na pinagaling din ng ating mga pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nung ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa pamamagitan ng aking kuya, mga minamahal, ako inanyayahan niya po dito, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Panahon na yung mga minamahal, nang ako'y dumalo po, mga minamahal, sa gawain ito, meron po akong naramdaman sa aking pisikal na pangatawan na isang bagay na malamig, mga minamahal. Nang ako'y pumasok po sa gawain po, nagpupuri po yung mga kapatiran, mga minamahal, mga workers, mga minamahal. Ako'y napaluwa, mga minamahal. Kaya, yung po, mga minamahal, sa pagpupuri, sa pagpupuri, mga minamahal, matapos po yung mga minamahal, na pagpupuri, mga minamahal, at pangaral, ipinangaral po yung bautismo sa tubig, mga minamahal, sa pagsisisi sa aking kasalanan, minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po ay napabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal, Panginoon Kristo, mga minamahal. Ang karamdaman ko pong sakit sa ulo, sa lagnat po, yung po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa taglay kong kalakasan at pisikal na pangatawan, mga minamahal. Sa pag-iingat niya sa aking buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ay nakatayo pa rin sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan para salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuwa. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Ganyan po ang buhay natin nung hindi pa po tayo nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Napakarami po talaga natin kaibigan, mga minamahal. Kapagkat yan po yung buhay natin noon, mga minamahal. Yun po yung maligaya tayo noon. Mga minamahal, lahat ng mga bisyo, yun po yung kaligayahan natin. Ang alam natin noon, yung mga ginagawa natin ganyan, hindi masama, mabuti yun, mga minamahal. Kapagkat nga po natatakpan po yung pagkaunawa natin sa kalooban na mahal na Panginoon. Ganyan po yung buhay natin. Sa banal na kasulatan, mga minamahal, nung makakilala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi po ng banal na kasulatan, ang nagpaparami ng kaibigan sa sarili niyang kapamakan. Mga minamahal, yun po yung nangyari sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sa dami ng kanyang barkada, kaibigan, mga minamahal, natuto siyang
gumamit ng pinagbabawal na gamot mga minamahal, natutong may pagbarkada, inuman, kung saan-saan mga minamahal, patay sindi, mga minamahal. Sapagkat totoo po yung sinasabi ng banal na kasulatan, ang pagpaparami ng kaibigan ay sa sarili niyang kapamakan. Ngayon, mga minamahal, mayroon tayong isang kaibigan, mga minamahal. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakakilala po tayo sa katotohanan, mga minamahal, na ginamit po ang ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mula nung makilala po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, talaga pong nagkaroon po ng kulay ang ating buhay. Nagkaroon tayo ng pag-asa, mga minamahal. Hindi nawawala ng kabuluhan itong ating buhay, mga minamahal. Hindi katulad noon, mga minamahal, na karamihan po talaga. Pag nagkaroon po ng mga problema, ang mga tao, mga minamahal, nadidepress po sila, mga minamahal. Nakakaroon ng maraming kalungkutan, mga minamahal. Wala pong karamay, mga minamahal. Hindi naroon po, mga minamahal. Iba, nagpapakamatay po, mga minamahal. Kapagkat hindi nga po nila, hindi po natin alam noon, mga minamahal, na tayo po, nung hindi pa nakakilala na mayroon palang Diyos na maaliw, mga minamahal. Mayroon palang Diyos na tumutugon ng panalangin. Mayroon palang Diyos, mga minamahal, na lagi mong maasahan, mga minamahal. Yung po yun, yung nangyayari po sa atin ngayon, mga minamahal. Kaya po mapalad po ang ating mahal na kapatid. Siya po kinabagan din po. Binago ang kanyang buhay, mga minamahal. At nagkaroon po siya ng pag-asa, mga minamahal, sa kaligtasan buhay na walang hanggan. Yun po yung minimiti natin, mga minamahal. Yun po yung kadahilanan, mga minamahal, kung bakit nagkatawan tao po ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Totoo po, sa araw-araw, mga minamahal, Pasko po sa ating mga minamahal. Naniniwala po sa ating lahat, mga minamahal, araw-araw tayo po ay dumadalangin ng pasasalamat sa pagkakatawan tao ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Salamat, mahal na Panginoon, sa iyong pagkakatawan tao dahil sa pag-ibig mo sa amin. Ikaw ay nagkatawan tao upang kami magkaroon kapatawaran ng kasalanan, upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang. Araw-araw po pinasasalamatan natin, mga minamahal. Lagi natin inaalala yung pagkatawan tao ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po yan, dinadalangin po natin araw-araw yan. Araw-araw sa ating mga minamahal ay Pasko, mga minamahal. Tunay po kasi ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sumasagana sa atin, mga minamahal. Kaya lagi natin naalala yung mga bagay, lahat ng ginawa ng mahal na Panginoon natin pinasasalamatan sa araw-araw, mga minamahal. Noon, mga minamahal, di tayo natutong magpasalamat. Mga minamahal, ako rin, hindi ako nagpapasalamat. Pag kumakain ako, hindi ako nagpapasalamat. Marunong lang ako magpasalamat sa mahal na Panginoon pag manali yung manok ko sa sabungan. Doon ako nagpapasalamat, mga minamahal. Ay, hindi ko, siyempre, hindi natin alam, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, pinapasalamatan natin yung kabutihan, kagandang loob ng mahal. Yung nakakilala tayo, yung dakilang kahabagan pag-ibig niya na inalay niya para sa ating mga kaligtasan na ginamit po ang ating minamahal, ginagala ng magulang po natin sa mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali-tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Elisa Montac Cruz, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nira, at sa kanila pong beloved daughter at
Dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, at sa kanila pong beloved family. And we also remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po na aking pong sambahayan ay kinabagan po niya upang amin po siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade Amen. International Praise the Lord. Ministry. Tunay na pinapasalamatan ko po ng labis ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po mga minamahal sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal, isa kami sa kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus upang amin siyang makilala dito na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nalaman ko din po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan dahil tunay nga po mga minamahal, 3 sekta ang aming pinanggalingan noon, mga minamahal, at kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos. Ngunit sa kabila po noon, mga minamahal, hindi bawal na sambahin ang mga Diyos-Diyosan, mga minamahal. Ngunit kay buti po natin pinakamamahal na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamahal ang ating minamahal ginagalang na Evangelista, beloved Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa atin pong beloved ordained preacher ay tunay po na nagturo po sila sa atin na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na akin pong malaman dahil tunay po mga minamahal nung kami po'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang akin po mga beloved loved ones, mga minamahal, ay pinapabalik po nila kami sa aming pinanggalingan na reliyon para sama-sama daw po kaming magsimba doon. Ngunit dahil sa natutunan na po natin ang katotohanan, mga minamahal, kaya hindi po kami bumabalik, mga minamahal, bagamat tunay po mga minamahal, bagkos iniimbitan po namin sila, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade upang malaman po nila ang buong katotohanan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako po ay dati-rating may sakit na chronic depression, demon possessed. Nababaliw po ako noon, mga minamahal. Tunay po na 3 sekta ang aking pinanggalingan, mga minamahal. Ngunit hindi po tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po yung mga malalaking Diyos-Diyosan at maliliit na Diyos-Diyosan sa loob ng simbahan, mga minamahal, hindi rin po nila ako napapagaling, mga minamahal. Tunay po na dumalo po ako sa 2 sekta, mga minamahal. Hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus, bagamat kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos doon, mga minamahal. Ang mga Diyos-Diyosan, mga minamahal, ay nakalagay po sa ibabaw ng lamesa, mga minamahal, at di rin po kami nakasot ng may kabanalan, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, ako po'y hindi gumaling sa aking dinaluhan na reliyon sa Marriage Encounter Group. At tunay po, mga minamahal, ako po ay dumalo sa ibang iglesia ng Diyos dahil may nag-invite sa akin, mga minamahal. Ang sabi po ng nag-invite sa akin, naghahanap ako ng katotohanan at sila daw po yung katotohanan. Kaya ako'y sumama, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, habang isinasalaysay ko po sa nag-invite sa akin ang mga nakita ko po sa reliyon, mga minamahal, nanginginig po sa takot ang nag-invite sa akin, mga minamahal. Ngunit sumama po ako, mga minamahal, dahil sabi po niya, mga minamahal, ay sila daw po yung katotohanan, mga minamahal. Tunay po na sa amin pong pagdalo, mga minamahal, at pagsamba ay maghapon, mga minamahal, at kami din po ay nakasot ng may kabanalan. Tunay po na sa akin pong pagdalo doon, mga minamahal, hindi po nagpapatuto po ang mga kapatiran na sila po ay pinapagaling ng mahal na Jesus. Wala pong patuto, mga minamahal, hindi po katulad sa Jesus Miracle Crusade na nagpapatotoo po ang mga kapatiran, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, nakasot din po kami ng may kabanalan, mga minamahal, at nag-aaral din po kami ng banal na salita ng Diyos sa pamamagitan lamang po ng TV, mga minamahal. Tunay po na sa TV lamang po sila nakikinig, mga minamahal, ngunit tahimik po sila, mga minamahal. Ngunit sa kabila po noon, mga minamahal, naobserban ko, mga minamahal, na
hindi ko nadadama ang banal na presensya ng Diyos doon, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, kahit na maghapon kami kung sumamba sa Diyos, hindi po ako gumagaling, mga minamahal. At napakalungkot ko pa rin, mga minamahal. Tunay po na iba po yung pag-aaral po nila sa pagbibigay ng ikasampung bagat andog, dahil ang pag-aaral po nila doon, mga minamalay, kung ano lamang po ang ipinasya ng kanilang puso, mga minamahal. Hindi po katulad sa Jesus Miracle Crusade na international ministry na dapat po ay maging tapat po sa pagbibigay ng ikasampung bagat andog, mga minamahal. Tunay po na dinadagdagan din po ng mga ngaral doon kung ano po yung nakasulat sa Biblia, mga minamahal, dahil pwede daw pong magsuot ng may walang kabanalan ang mga kababaihan, mga minamahal. Kaya tunay po, mga minamahal, kahit na maghapon po kaming sumamba sa Diyos, hindi po tumutugon ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, bagamat ako din po ay nagsisisi, mga minamahal, sa aking dinaluhan na church, mga minamahal. Tunay po na ako po'y pumunta po sa mga iba't ibang albularyo na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Subalit, hindi rin po ako napagaling na mga albularyo, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagpatuloy na nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamahal. At sumasabay po ko sa panalangin ng mga iba't ibang mga ngaral sa radyo at sa TV, mga minamahal. Sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos. Ngunit hindi po ako gumagaling, mga minamahal. Tunay po na kay buti po natin pinakamamahal na Jesus, dahil hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man, mga minamahal. Tunay po na pinakahuli ko pong napakinggan noon ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus sa radio program, mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour. Tunay po sa radyo, mga minamahal, ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. Praise the Lord. At ako po ay nagsisi, mga minamahal, at ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ng December 17, 2008. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan sa aking unang pagdalo ng midweek service. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil ako'y walang ininom na gamot. Sa kabagan natin pinakamamahal na Jesus ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking karamdaman, mga minamahal. Tunay na totoo po talaga ang ating pinakamamahal na Jesus na ating binabalik-balikan dito, mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil tinapos niya po ang aking paghihirap sa aking karamdaman, mga minamahal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil mula po nung kami po'y kinabagan na ating pinakamamahal na Jesus, kapag nagkakasakit kami, mga minamahal, hindi na po kami umiinom ng gamot. Di rin kami pupunta sa doktor o sa albularyo. Tunay po na sa pananampalataya at sa pagsisisi sa unang panalangin po ng ating beloved pastor. Praise the Lord. Beloved Pastor Well-Destroyed Almeida, at kabalikat po natin, mga beloved pastoral workers. Ang sakit po namin, mga minamahal, ito po'y pinapagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil tunay po na nag-provide din po ang ating pinakamamahal na Jesus ng bahay namin, mga minamahal, ng aking buong sambahay, ng aking beloved na ama, mga minamahal. Tunay po na hindi pa po namin kilala ang ating pinakamamahal na Jesus dito po, mga minamahal. Ngunit napakabuti po natin pinakamamahal na Jesus, dahil nag-provide po siya ng aming tahanan, mga minamahal, na lumang bahay po na aking beloved na ama, mga minamahal. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga trabaho po na pinagkakalob po niya sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang pagpapaaral din po niya sa aking beloved daughter, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan na pinagkakalob po niya sa aking beloved husband at anak sa kanilang pagtatrabaho. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan din po na pinagkakalob po niya sa aking beloved na anak sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang dakilang pag-iingat sa ating beloved Pastor Well-Destroyed Almeida, sa kanya pong beloved family, sa kanya pong, sa atin pong,
sa buong iglesia ng Diyos. At ganon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat din po niya sa aking mga mahal sa buhay. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy po na buhay, pananampalataya at kalakasan na ipinagkakalob po niya sa ating lahat. At patuloy po na pagpapala at mga biyaya na pinagkakalob po niya sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat po at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Sa mga baguhan o sa mga viewers po, mga minamahal, yung pong patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, tungkol po doon sa mga rebulto na sinasabi ng banal na kasulatan, yun po yung pagsamba po sa Diyos. Huwag po kayo magagalit, mga minamahal, na sinasabi po namin yung katotohanan. Kasi kailangan po namin sabihin ito, mga minamahal. Ito po yung pag-ibig, mga minamahal, upang kayo din ay tumanggap ng habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat kung hindi po namin sasabihin ito, mga minamahal, ay magiging kasalanan po para sa amin, mga minamahal. Ito po yung pag-ibig namin, ito, mga minamahal. Hindi natin masisi ang bawat isa po sa atin na tayo po noon ay sumasamba lahat sa rebulto, mga minamahal. Na masakit pong pakinggan ang pagsamba sa rebulto ay pagsamba sa demonyo. Nakalagay po yan, mga minamahal. Kaya huwag po kayo magalit, mga minamahal. Kasi kaya pong patutuhanan ng Biblia po, nakalagay po dyan, mga minamahal. At tayo po noon ay sumasamba lahat po sa rebulto, mga minamahal. Na yun po yung pinanggagalingan talaga ng kasamaan ng tao, mga karamdaman, kasamaan ng tao. Nung dumating ang panahon, mga minamahal, na itinalaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang tunay na banal niyang propeta. Kasi panahonan po yan, mga minamahal. Yun po yung panahon na tinawag po ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Ina C. Almeida, ng aming minamahal, sinugo ng ating pinakamamahal na Panginoon na sila po ang pinagpala, nilalangisan, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, na tayo po nakakilala sa katotohanan sa pamamagitan ng ministeryong ito. Mga minamahal, tayo po ay nahatiran ng magandang balita, may dakilang pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan. Kaya po yung mga karamdaman natin, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, pagbabago ng ating buhay, kapayapaan, kagalakan. Lahat na nakasaad sa banal na kasulatan, mga minamahal, nagaganap po sa ministeryong ito. Sapagkat tinirang na po nilingisan ng ating minamahal, pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang ating minamahal, ginagala ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kaya po ang ating mahal na kapatid doon sa pagka-daimon posis niya, mga minamahal, siya po yung napalaya, mga minamahal, sapagkat dinala po siya ng mahal na Panginoon dito po sa katotohanan na ginamit po ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Kaya po yung mga natatanggap po namin na pribiliyo galing po sa mahal na Panginoon, ay papatong yung kamay sa lahat na maniniwala po dito. Sabi po ng banal na kasulatan, papatong daw natin yung ating kamay at gagaling po yung karamdaman, yung po yung nangyayari sa katotohanan sa ministeryong ito. May benepisyo pong natatanggap, mga minamahal na kaloob po ng banal na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po mapalad ang ating mahal na kapatid, siya po binago ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang panalangin, tinutugon, mga minamahal, at siya po mainit naglilingkod sa nabuksan nga po yung pagkaunawa natin kung bakit ang Diyos nagkatawan tao sa dakilan niyang layunin na tayo lahat ay mga ligtas makalam ng katotohanan. Kaya po sa mga nakapakinig po, huwag po kayo magagalit, pag-ibig po, nasa banal na kasulatan po yan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Balituloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Daniel Periras. Sundan po siya ng ating beloved Sister Marivic Amaro. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakalamang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot dumling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, at di natin malimutan ang aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida,
At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family at sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon at sa ating beloved workers, sa pangasiwa na ating beloved ordained preachers at ganoon din sa kanilang minamahal na anak at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang hallelujah, hating po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal ang mga himalang ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay bilang isang retired na sundalo mga minamahal nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao at sa may Pikit North Cotabato. Patungo po kami mga minamahal sa aking destinasyon. Kami po ay nakakumboy mga minamahal. May mga escort po kami ng mga tangke mga minamahal. At habang binabagtas po namin yung kahabaan ng daan, sa hindi inaasang pangyayari po, yung sinusundan namin na tangke mga minamahal, yung po ay nakaapak ng isang landmines mga minamahal. Hallelujah. At sa bilis po ng pangyayari, yun po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. Yung napakalaking gulong ng tangke mga minamahal na halos kasing taas ko mga minamahal, napakakapal na guma mga minamahal, ay nagkawarat-warat mga minamahal. Bakal na lang po ang naiwan mga minamahal, naubos po yung gulong mga minamahal. Sa hindi inaasang pangyayari po, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya mga minamahal sa lakas ng kanyang impact, ako po ay natumbang mga minamahal. Dalawa po kami nakatayo sa may 6x mga minamahal. At sabi na aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi niya sa akin mga minamahal. At hindi po ako makaimik-imik dahil hallelujah, pinapakiramdaman ko aking sarili mga minamahal. Hallelujah, kung agos ang dugo sa aking katawan mga minamahal. Hallelujah. Kaya hallelujah, sabi ko parang wala man yata. Hallelujah, kaya dahan-dahan kong hinawakan ang aking dibdib. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hindi tumagos mga minamahal yung shrapnel na yun. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Thanks so much. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus, isa pa pong himala mga minamahal, nung muling sumiklab ang gulo mga minamahal sa may Hulo-Sulo. Hallelujah. At na atasan po kami pasukin ang kampo ng mga abusayap doon, mga minamahal. Ako po ay napasama sa pinaka-main airport na platoon, mga minamahal. Kami po ang nanguna na sa pagpasok. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang pinapasok namin yung kampo na yun, mga minamahal, dahan-dahan namin siya pinapasok. Napansin ko mga minamahal na kami ay nakapasok sa isang killing zone. Nakadaan kami sa killing zone mga minamahal. Hallelujah. Kaya nakanguso na kami doon mga minamahal. Nakapasok kami mga minamahal. At pinahinto ko yung harapan. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna dyan at babalikan ko ate opisyal. Kaya binalikan ko ate opisyal mga minamahal. Sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone. Sabi ko, pagka magpatuloy tayo at makulong tayo lahat, 100% maraming mamamatay sa atin, baka maubos pa tayo, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, hindi malayo pa, kaya dahan-dahan lang, sabi niya. Kaya bumalik ako mga minamahal at sabi ko, dahan-dahan lang, sabi ko, para hindi tayo makapasok lahat. Kaya habang pinapasok namin mga minamahal, hallelujah, talagang hindi ako mapakali mga minamahal. Hallelujah, nung nakakalahati na kami mga minamahal, kaya pinahinto ko ulit yung pinaka-point mga minamahal dahil dumidikit na kami mga minamahal. Kaya binalikan ko ako opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok ng kalahati, baka makapasok tayo lahat, makukulong tayo, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi ko, sir, baka request lang, isang beses lang natin putukan. Putukan lang namin isang beses. Sabi ko sa kanya, kaya pumayag naman siya mga minamahal. Kaya nung pagbalik ko doon sa pinakaharap, sabi ko doon sa pinaka-point, sabi ko, sir, putukan mo isang beses. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, nakahanda na pala yung mga abusayap, pinapapasok kami lahat. Hallelujah. Nagkaroon ng grabing labanan mga minamahal. Palitan ng putok dahil nasa taas sila, overlooking nila kami mga minamahal. Sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan. Di pa po ang layo mga minamahal. Hallelujah. Yung po ay sumabog mga minamahal. 45 degrees papunta sa akin lahat yung mga shock ng mga minamahal. Hallelujah. Subalit po rin natin pinakamahal pa Jesus sa panandalangin na minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus mga minamahal dahil nung year 2010,
Ako po ay nadistino mga minamahal sa Malacanang at nung kasagsagan po ng COVID-19 mga minamahal ay nagkaroon ng hallelujah, nagkaroon po mga minamahal ng sunaang Presidente Rodrigo Duterte mga minamahal. At napasama po ako sa event na yon at lahat po ng mga kasama sa event na yon ay kailangan dumaan sa swab test mga minamahal. Kaya sa 4 na beses kaming swab test mga minamahal. So unang swab test namin mga minamahal ay napakarami na kaagad ang nag-positive. Hallelujah. At dahil sa dami na nag-positive mga minamahal, hallelujah, sa seguridad ng Pangulo, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami mga minamahal ng pangalawa. Kaya ako po ay hallelujah, nag-request ng baka prayer dito sa ating pastoral house, sa ating beloved preachers, hallelujah, kay Bubuyinir. Kaya sabi niya, magtiwala ka lang sa ating pinakul pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan, hallelujah. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. Praise ako the po ay nagtiwala sa ating pinakul pa Jesus. Kaya nung dumating yung swab test namin mga minamahal, nung bandang hapon naman, nung pagkatapos namin swab test mga minamahal, bandang hapon, ay talagang inapoy ako ng lagnat mga minamahal, halos, hallelujah, at sumabay ang ubo mga minamahal, nawalan ako ng pang-amoy at panglasa, hallelujah, at hallelujah, nasa akin lahat yung mga sintomas ng may COVID mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko mga Panginoon, sana ako nagkulang, hallelujah, 2 beses ako nagpupuri, hallelujah, gagawin kong 3 umaga, hapon, gabi, hallelujah, lagi akong magpupuri, huwag mula pa akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakul pa Jesus. Kaya ganon mga minamahal ang aking ginawa. Lagi akong nagpupuri 3 beses mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At talagang grabe ang naramdaman ko mga minamahal. Hallelujah. At nung mga lumabas na yung mga ibang resort mga minamahal, dahil hindi kami sabay-sabay na nilabas ang resort mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa dami na nag-positive. Muling tumawag ang Task Force COVID na i-swab test kami ng pangatlong mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test kami. Sana po, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakul pa Jesus. Kaya, 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test ng pangatlo, ay tinanggal ng ating pinakul pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Subalit, may mga naiwan pa na sintomas ng COVID sa aking katawan. At iswab test na kami 2 araw na lang. Hallelujah. Kaya, hallelujah, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Kaya yung dumating yung time mga minamahal na iswab test kami, ay may mga sintomas pa ako ng COVID mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung pagkatapos namin swab test mga minamahal, habang hinihintay namin ang result mga minamahal, muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pang-4. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-4 na swab test pa. Hallelujah. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakul pa Jesus. Hallelujah. Kaya 2 days before ulit mga minamahal, bago kami swab test ng pang-4, ay tinanggal ng ating pinakul pa Jesus ang aking ubo. Hallelujah. Binalik ng ating pinakul pa Jesus ang aking pang-amoy at panglasa. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Praise the Lord. Tinanggal mo lahat ng mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Binalik mo ang aking pang-amoy at panglasa. Hallelujah. Yung pang-4 na swab test na ito, hindi na ako natatakot dito, hallelujah, dahil magaling na ako. Sabi ko sa ating pinakul pa Jesus, hallelujah. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami mga minamahal, grabing tuwa ako mga minamahal dahil wala na akong nararamdaman. Sabi ko, hallelujah, mahal pa yung magaling na ako. Sabi ko, hindi na ako takot dyan. Kaya nung sinwab test kami mga minamahal, mga ilang araw ang lumipas habang hinihintay namin ang result mga minamahal, ay hallelujah, pinunta na ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin. Hallelujah. Sabi niya sa akin, kaya sabi ko, tingnan natin, sabi ko, kasi naalala ko mga minamahal, nung iswab test kami ng pangatlo, may mga simptomas pa ako ng COVID mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, nakita ko ang aking pangalan doon mga minamahal, may marking na pula mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19 mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test. Pero yung pang-4, pinagaling mo ako doon, negative na ako doon. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ng aking opisyal, lahat ng mga nag-positive na pangatlong swab test dito, separate kayo, quarantine kayo sa Tarlac. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana lumabas yung pang-4. Ayaw ko ma-quarantine doon. Hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, ay pinuntan ako muli ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung swab test ko. Sabi niya, at sabi ko, kumusta ang swab test mo? Sabi ko,
positive pa rin ako, Sard. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal Panginoon. Hallelujah. Kaya, ako'y pumasok sa aking kwarto, mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Ako'y nanalangin sa panandalangin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Bago matapos ang aking pagpupuri, ay lalabas na rin ang aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya, habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, ay nag-text yung Red Cross, mga minamahal, negative result na ako, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang hospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, sa araw-araw paggabay niya sa akin, sa aking buong pamilya, sa aking mga trabaho, at pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus sa pagpapalang pinansyal, pisikal, higit sa lahat spiritual. At bago po ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-aalay ng isa makalangit na awitin sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Was born on Christmas Day. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Simon Cole in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Was born on Christmas Day. Now hear the angels sing, a King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Now hear the angels sing, a King was born today, and man will live forevermore. Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. I have found that
to teach them to the way, to the truth of life that's known. Although the heat of the sunshine and the cold of the wind with the rain, although the tears from my eyes, I must hope to do His will. Through the hours we must slide, but I myself shall remain. For to me to live is Christ, and to die is gain. Praise the Lord. In this heartache of this lifetime, to fulfill the great commission, but I know that in this labor I can reach so many souls. In this very work of Jesus, there are many great temptations, but I'll never be discouraged. I'll just praise Him with my soul. The heat of the sunshine and cold of the wind with the rain, although the tears from my eyes, I must go to do His will. Though the others may must slide, but I myself shall remain. For to me to live is Christ, and to die is gain. Although the heat of the sunshine and the cold of the wind with the rain, although the tears fall from my eyes, I must go to do His will. So the others may must slide, but I myself shall remain. Praise the Lord. Hallelujah. For to me to live is Christ, and to die is gain. Although live is Christ, and to die is gain. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapuran at salamat ay tanging sa ating pinakamalapais po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, beloved the Lord, sa papuring awit na alay po sa ating pinakamamahal na Panginoon.
at sa buhay na patutuo ng ating mahal na kapatid. Para po sa mga viewers po natin, mga minamahal, huwag po kayong magtaka doon sa patutuo po ng ating mahal na kapatid, mga minasabaguhan po. Kasi sinalita po ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Dito po sa Isaiah 54, 17, walang almas na ginawang laban sa iyo ay pakikinabangan at bawat dilas na gagalaw laban sa iyo sa hatulan ay iyong hatulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at ang katwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Kaya po hindi po nakapagtataka po yung pag-iingat ng mahal na Panginoon, yung bumba, yung intunat, pumutok po sa harapan niya, mga minamahal, hindi po siya tinamaan ng mga sharpener. Doon po sa unang patutuo niya, mga minamahal, tinamaan po siya ng sharpener nung sa landmine, hindi po siya na mga minamahal, hindi po tumalab, mga minamahal. Yun po yung talata, mga minamahal, na binasa po natin. Kung ang katwiran daw po natin ay sa mahal na Panginoon. Ano po yung katwiran, mga minamahal? Yung pong pagdalo natin ng 3 beses sa loob ng 1 linggo, yung pagpupuri natin, pagtatapat po natin sa pagbibigay, mga minamahal. Yan po yung katwiran ng mahal na Panginoon. Kung nasa atin po yan, mga minamahal, tapat tayo sa mahal na Panginoon, magaganap po sa atin yung sinalita po ng ating pinakamamahal na walang almas na ginawa sa daigdig na magtatagumpay laban sa atin. Kaya po, hindi po nakapagtataka sa mga viewers po natin, mga sinalita ng bibig po ng mahal na Panginoon yan. At doon po sa pinahintulot niya mga karamdaman, katulad po ng COVID-19, natural lang po yun, upang maluwalhati po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Para malaman ng buong mundo, mga minamahal, na mayroong Diyos na nagpapagaling ng COVID-19. Hindi ang tao ang asa natin, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, ang magtitiwala sa tao ay sumpa. Kung magtitiwala po tayo sa mahal na Panginoon, lahat ng bagay, kayang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved adored square. Praise the Lord.
Damdamin natin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Ilonggo. Palakpakan natin ang malakas ang ating pinamamahal na Kristo. God bless, beloved adults choir, sa papuring awit aral po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi talaga mabayaran ng kayamanan sa sanlibutan, mga minamahal. Ito yung pinapadama ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, sino man lulupay-pay, mga minamahal, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kapurihan, kaluwatian, pagpaparang pagdakis sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Marivic Amaro po. Sundan po siya ng ating beloved Brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa kanilang mga beloved children, ganon din po sa ating mga beloved na manggagawa sa pangisiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved na anak, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng magandang umaga na po. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Sa lahat-lahat ng mga pagpapalat biyaya niya sa amin, magmula nung siya'y aming makilala, sapagkat dati-rati po, mga minamahal, andyan po na bat-bat po kami ng karamdaman ng buong sambahayan. Napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus nang siya'y aming makilala. Hallelujah, sapagkat yung mga karamdaman na yan, mga grabe na po, mga minamahal, sapagkat ang aking beloved kapatid po ay dumating na po sa punto na tananingan na po ang kanyang buhay, sapagkat yung buo niyang katawan, mga minamahal, mula ulo hanggang paa ay namamaga na po ito. Talagang wala na pong lunas sa siyensya ng pamamaraan po, mga minamahal. Subalit, nung makilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pamamagitan po ng kongregasyon na ito, na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, yung sakit po ng aking beloved kapatid na yan ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang karamdaman din po na aking beloved nanay, sapagkat dumating na rin po sa punto, mga minamahal, na napakatagal panahon na nakahiga po siya sa balig ng karamdaman. Subalit ito rin po'y unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangkalahatan. Panalangin ng ating beloved evangelist Will Estrada Almeida. Hallelujah, praise God. Magpasa hanggang ngayon, mga minamahal, ay taglay na taglay
ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, gusto ko rin po sariwain, pasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako rin po, mga minamahal, ay dumanas din po ng grabing UTI po, mga minamahal, sapagkat dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makabangon. Hallelujah. Subalit, ito po instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Jesus. Praise God. Kaya ako'y napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po sa mga bagay na yan. Praise God sa lahat-lahat ng mga pagpapala, biyaya niya magmula financial, physical, at higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kaluwalhati at pasasalamat at kadakilaan ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Maribig Amaro at pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Napakabuti natin pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Lahat po ng ating pong inilalapit sa ating pong pinakamamahal na Jesus, basta tayo po ay nagpapakumbaba. Amen. Ang lahat po, mga minamahal, na ating pong hinihiling, dinadalangin. Amen. Sa unang dalangin natin pong dearly and beloved parents in the Lord, yan po ay tinutugon ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa tao, mga minamahal. Amen. Kahit gaano pa siya kabihasa, kahit gaano pa siya, mga minamahal, amen, magkagaling, mga minamahal, amen, limitado ang kanyang kaalaman, amen, limitado yung kanyang kakayanan, limitado ang kakayanan ng isang tao, mga minamahal, amen. Subalit sa ating pong pinakamamahal na Jesus, walang limitasyon, amen. Unlimited, mga minamahal. Lahat ng mga bagay na imposible, mga minamahal, sa tao, sa Diyos posible. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po natin kong beloved ordained preacher, Kuya Bober, amen. Ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait, na pinakamamaraping Diyos po lamang, amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, amen, madaling araw, sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Jesus, at hindi pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Willie Stranamera, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder na kapilang po natin, ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po natin mga beloved ordained preacher, Kuya Bober, amen. Katuwang po ating mga beloved sister Ate Vicer, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating pong YouTube channel, maging sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa kawain po natin pong pinakamanapeng dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamanapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamanapeng Jesus. Tayo po yung magpatuloy, mga minamahal sa ating pong pakikinig na mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother Joshua Villaru sa atin na pong ibinibigay mo pagkakataon, ating beloved kapatid, at sundan po ng ating pong beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. At ang hindi pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutan turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lindsay Almeda, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers sa inyo, mga minamahal na kapatiran, at maging sa inyong mga Facebook and YouTube live stream viewers, aking pinapabot ng aking pagbati na pagpalang madaling araw sa ating lahat. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, unang-una sa pag-ingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay. Lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat, nariyan, bagaman na
sobrang layo sa amin ng aking beloved mother. Subalit, ang mapagpalang kamay at mapag-ingat na kamay ng ating dakilang Diyos ay hindi nalalayo sa Kanya. Pinapasalamatan namin yan dahil may mga pagkakataon, mga minamahal na nagkakaroon ng karamdaman. Ang aking beloved mother ay nariyan talagang ang pinakamamapos lamang ang aming kaisa-isang lalapitan, mga minamahal. Amen. Nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved mother nung nakaraan lamang na nangyari sa kanya, mga minamahal na namagay yung kanyang kanang binti, mga minamahal na kuli o bineto at nahirapan na siyang maglakad, mga minamahal hirap mong kumilos. At nung time na yun, mga minamahal ay ginagawa niya, mga minamahal sa kanyang pagtatrabaho ay naglalaan pa rin siya ng oras upang magpuri. At after niya magpuri, ililihens niya yung kanyang sarili, mga minamahal. At patuloy niya pang ginagawa yun, mga minamahal, hanggang sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi niya lalamang namalayan yung kanyang kanang binti na nagkuli-ubi na at nahirapan na siyang kumilos, maglakad, mga minamahal, parang siya pilay. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos sa pag-provide sa aming mga kailangan sa araw-araw. Nariyan na hindi namin naranasan na ni isang beses ay nagkulang ang ating pinakamamahal sa pag-supply sa aming pangailangan at ganoon din sa katalinuhan na ibinibigay niya sa amin sa po ng aking mga kapatid sa aming pag-aaral. Siyang amin nagagamit at pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal na Jesus, bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na ginagamit sa kanyang banal ubusan bilang isang mga awit kayong lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Atin po muling palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay tapat. Amen. Hindi po ang ating dakilang Diyos hindi mapagpaliban. Amen. Ang pangako ng ating dakilang Diyos, kapag ipinangako niya sa kanyang mga anak, mga minamahal, amen, ay matutupad at matutupad. Amen. Pinangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, lahat ng mga mahal natin sa buhay, mga minamahal, amen, kahit malayo man sila, mga minamahal, amen, kahit malayo ka mag-anak natin, mga minamahal, sapagkat ipinangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, isang membro ng pamilya, maglingkod ng tapat, mainit na paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lahat, mga minamahal, ng miyembro ng pamilya, maliligtas, makikinabang sa pagpapala, mga minamahal. Hindi lamang yung isang miyembro ng pamilya na naglilingkod ang makikinabang sa pagpapala na ibinigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Maging yung mga ating mga magulang, mga kapatid, mga minamahal, amen. Yung ating pong mga malalayong kamag-anak, mga minamahal, pagpapalain po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't hindi po tayo lugi, mga minamahal, amen. Hindi lugi kailanman ang mga tunay na anak ng Diyos kapag, lalong-lalo na, kapag mainit na naglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa mga nais alay po ng mga papuring awitin, mga minamahal, tayo lang po ay makipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalist. Amen. Handa po nila tayong paglingkuran. Amen. Lahat po ng ating po mga iaalay, pumunta lamang po tayo mga minamahal upang malapatan ng tamang chords, mga minamahal, key, mga minamahal, makuha yung tono ng ating pong boses, mga minamahal. Amen. Upang maging mas ladong pagpapala. Amen. Pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mapinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Abelina Rosario, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at
bati at ating minamahal na at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida, at ganun din po sa mga dinalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa bumubuo ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, minamahal na kapatiran. Hallelujah. Hallelujah, praise God. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil, hallelujah, hallelujah, praise God. Dahil nung, hallelujah, yung aking mahal na anak talagang, hallelujah, tinakbo na namin sa, hallelujah, Bulingit. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa kanyang panganganak. Ay, hallelujah, praise the Lord. Suni po yung bata. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Talagang naoperahan po siya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung nandun po kami sa aming bahay, talagang nananalangin na lamang po ako. Hallelujah. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil Amen. Talagang kumilos po siya sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord dahil hallelujah, pinag-ingatan po yung aking mahal na mga anak. Ganun din praise po sa the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung naoperahan po siya ay talagang hindi po siya naoperahan kaagad. 15 days pumunta na po kami sa hospital. Talagang nandyan po ang pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil 17 po siya inoperahan. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus sa paggabay, patnubay niya dahil talagang hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi ako'y nananampalataya kahit nasiis po siya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hindi po siya gumamit ng gamot sa pagpupuri, sa pagsisisi. Inilehans po namin ang kanyang sugat. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil siya po ang nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. Kaya inilabas po namin siya kanina. Mahal na Panginoong Jesus, sabi ko, hallelujah, walang imposible sa'yo. Sabi ko ganon. Talagang nandyan ang pagminsan nung nakaidli po ako dahil sa hallelujah, praise the Lord. Ngunit ang mahal na Panginoong Jesus, ginising po ako. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Talagang yung papel niya talagang upang kami makalabas sa hospital. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya din po sa aking apo. Talagang nasiis po siya. Nakaiwan ko kung anong nangyari sa kanya. Sabi nila, nakakain daw ng yung dumi ng kanyang ina. Hallelujah. Dahil nagtagal yung operasyon niya na hindi siya naoperahan kaagad. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang mahal na Panginoong Jesus na nagpro-provide ng hallelujah, gastusin doon sa hospital. Nising ko, nag-zero balance.
Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil gumamit po siya ng tao. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Galbis po sa ating pong beloved Sister Abelina Rosario at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Lahat ng ating pong mga alalahanin, mga minamahal, amen, yung ating mga pasanin, ating ibigay lahat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ipagkatiwala natin lahat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ang ating Diyos na buhay, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang Diyos na hindi humihiya, mga minamahal, amen. Kapag tumawag tayo, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, nagpapakita ng mga bagay na hindi natin nangalalaman, amen. Gagawa at gagawa ng paraan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. Ganyan kabuti ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo po muna tumayo, mga minamahal. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, amen. Praise the Lord. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay ukay sayang tunay. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay ukay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay ukay sayang tunay. Kamangha-mangha, oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Sa simula pa, ikaw ay ikaw na nga. Luwalhati mo'y iniwan nang ikaw ay bumaba. Kahit na makasalanan, ang tulad ko ay pinatawad. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, tayong lahat anak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, hiinda
Hindak-hindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hindak-hindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May gagalakan sa aking puso. May gagalakan sa aking puso. Magmula ng kagabi po si Yesu Cristo. May gagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may gagalakan sa pag-ibig mo sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-amanganin gawa. Siya'y nangako, pabalik dito upang tayo pupunin ang dadali niya. Sa kaharian, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema inagang sa tuno ni Jesus, siya ang makaayos. Hallelujah! Basta po ang ibon, kahit pinabagyo, mayroon pa na silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema inagang sa tuno ni Jesus, siya ang makaayos. Basta po ang ibon, kahit pinabagyo, mayroon pa na silang awit. Gaano ba kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Amen! Hallelujah! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen! Magtiwala po tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen! Talagang mag-sacrifice tayo mga minamahal. Amen? Na tayo po ay sikapin natin na hindi po tayo makatulog mga minamahal. Amen? Kahit may trabaho po tayo mamaya mga minamahal. Amen? Magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos na siya ang magbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kung nakanda na po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig na pinagpala buhay na patutuo. Kung nakanda na po, ating pong beloved brother Romel Morante. Ating na pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved sister Marisa Cualquera. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ko lamang. Amen. Praise the Lord. Lubling paggalang po sa ating mahal nating Pastor Wildy Estrada Almeida at ngayon din po sa di po malilimutang turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida at ngayon din po sa kanila pong mga anak nila at ngayon din po sa ating hallelujah at sa ating pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong mahal po nilang anak at sa ating beloved elders ng kapiling po natin ngayon at sa inyo rin po mga aking mahal na kapatiran, baguhan man o datihan, magandang araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Magandang umaga. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa mahal ng Panginoong Hesus sa pagtawag po sa akin. Na kung hindi po ako kinahabagan ng mahal na Panginoon ay sigurado pong alipin pa rin po ako ng kasalanan. At salamat sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago po sa akin. Yung aking lahat ng aking hindi kaaya-ayang magawa ko po noon, yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Yung noong hallelujah ako po ay namang problema po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po ay hallelujah lumapit po ako sa mahal na Panginoon. Ako po ay humingi ng tulong, nanalangin, nagpuri. Salamat po sa mahal na Panginoon. At yung aking panalangin ko pong yun po ay
tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagpapala pong iyon. At ako po ay sa galak na galak po akong makadalo ng linggo po o sa Miyerkules. Kasi po noon ay overnight lang po ako. Minsan madalas nakakadalo. Dahil po doon sa aking pinagtatrabahoan ko po ay napakahigpit pong hallelujah, umabsent. Kaya ako po ay sinubok ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede po ay ilipat na lamang po yung aking diop ko po sa linggo o sa Miyerkules upang ako po ay makadalo po sa linggo sa Miyerkules. Ngunit hallelujah, yung aking pakiusap ko po yun ay hindi po nila pinansin. Kaya ako po ay hallelujah, nagdesisyon na lamang po na yung aking trabaho ko po ay hallelujah, iwanan ko na lamang po. Masunod ko lamang po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Yung mga hadlang po noon ay aking hallelujah, sa tulong po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako na po ay malulhating nakakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Sa tuwing may mga karamdaman po ang aking mga mahal ko po sa buhay, ang lagnat, ganoon po ay yun po ay aking pinapanalangin sa mahal na Panginoon. Inililians ko po sila. Yun po naman ay pinapagaling naman po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ito po ay lubos ko pong ipinapasalamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At higit po sa lahat, ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat niya po sa akin, lalong-lalo na po yung hallelujah, ang spiritual na pinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Galbis po sa ating beloved brother Romel Morante at sa buhay at pinagpalang patutuong yan, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Ay pinili ang dumalo ng 3 beses, mga minamahal. Amen. Isang linggo, mga minamahal. Hindi po niya pinili, mga minamahal, ang trabaho, mga minamahal. Amen. Bali, sabi nga po, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sapagkat pinili natin ang ating dakilang Diyos, anumang bagay ang mawala sa atin, mga minamahal. Amen. Anumang bagay, mga minamahal, kung inuna natin ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung bagay na nawala sa atin, mga minamahal, amen, ibabalik din yan ng ating dakilang Diyos. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, amen. Sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, mas doble, triple, mga minamahal, amen. Ibabalik yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Trabaho, inuna natin ang gawain ng dakilang Diyos, ang kalooban natin mong pinakamamahal na Panginoong Hesus na wala sa atin ng trabaho, huwag mag-alala, mga minamahal, sapagkat merong mas the best, mga minamahal, amen. Merong mas higit na mas maganda, mas pinagpala na trabaho ang nakalaan para sa atin, mga minamahal, amen. Huwag lamang tayong manghimagod, mga minamahal. Huwag lamang tayong mapagod. Huwag tayong umayaw, bumigay. Huwag tayong magsawa, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Malapit na, mga minamahal. Yung mga,
yung mga preaching, mga minamahal, kung tayo nakikinig, mga minamahal, amen. Ano ang mga preaching na ating napapakinggan, mga minamahal, amen. Sound of His coming, mga minamahal, amen. Yung panahon ng end time, mga minamahal, katapusan, mga minamahal, ating naririnig na po, malapit na ang pagbabalik na ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kaya't ang una nating gagawin, mga minamahal, amen, malapit na ang ating katubusan. Itingala ang ating pong ulo, mga minamahal. Tumin tayo sa itaas, mga minamahal. Magalak tayo, mga minamahal. Amen? Anumang hirap, mga minamahal, na ating nararanasan sa mundong ibabaw na ito, mga minamahal. Amen? Ay hindi yan kayang itumbas, mga minamahal. Doon sa kaluwalhati ang mahahayag sa atin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maghirap man tayo, mga minamahal, amen? Ilang taon lamang yan, mga minamahal. Sapagkat yung ating pupuntahan, forever po yun, mga minamahal, amen? Maghirap tayo sa lupa, mga minamahal, amen? Sa sunod na yung buhay naman natin sa spiritual, sa piling ng ating dakilang Diyos, masaganang masagana, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Amen? At sa mga nais pong humabol, mga minamahal, amen, na magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat 3 na lamang po ang natitira sa mga beloved sister at sa mga beloved brothers po ay 3 na lang po at medyo mahaba-haba pa po yung ating oras, mga minamahal. Amen? Magpalista lamang po tayo, mga minamahal. Amen? At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Marisa Cualquiera. Amen? At maghanda po ang ating pong beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Wilde Estrada Almeda, at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa mga buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker at sa inyong minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil kailanman hindi niya tayo pinababayaan. Amen. Sa mga pagsubok. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa aking mga anak sa kanilang pagpasok sa school at trabaho, sa kanilang pag-uwi. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon at napabilang kami sa gawain to ng Jesus Miracle Crusade dahil dati-rati po ang aking beloved husband ay talamak po yan sa bisyo. Halos lahat ng bisyo ng kalalakihan nasa kanya na po. Pero sa unang dalangin ng ating beloved pastor Wilde Estrada Almeda at sa patuloy naming pagdalo, ang aking mahal na asawa ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil sa pagpapagaling sa aking mahal na asawa dahil nung time na ma-stroke siya, nung na-hospital po siya, nung hanggang sa lumabas kami, bago kami lumabas, tinanong ko po sa kanyang doktor kung may pag-asa pa pong gumaling o makapagtrabaho ang aking mahal na asawa. Sabi ng doktor, sabi niya, baka kung sakali man matagal bago siya makapagtrabaho, sabi niya. Kaya naisip na lang namin na tumawag dito sa pastoral house para lumabas na ng ospital para dito na magpagaling. Hanggang sa umabot kami ng 1 buwan po. Hanggang sa umabot kami ng 1 buwan dito, nagpupuri, nagsisisi sa mga nagawang kasalanan. Tunay po na napakabuti ng ating mahal na Panginoon dahil 1 buwan po, nag-deport na po sa trabaho ang aking mahal na asawa. Kaya papasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil dinagdagan pa ng 1 taon
ng buhay ang aking mahal na asawa dahil nag-birthday siya noong November 20. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Bilang karagdagan po, kami po'y mag-aalay ng papuring awitin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesus.
kapupurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Marisa Walquera sa pinagpalat buhay na patutuong yan at sa papuring awitin. Amen. Na ating inalay sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Amen. Ang tunay na Diyos, mga minamahal, na ipinakilala sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na hanggang ngayon, nariyan ang ating pong dearly and beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, patuloy na nag-aayuno, nananalangin, mga minamahal. Kaya tayo ngayon, mga minamahal, amen, ay laging pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kung nakanda na po, ating pong beloved Brother June sa bangan, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang pong magkakanoon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobleng panggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. And we always cherish their blessed memories and teaching to our beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children at sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatian. Ako'y bumabati ng magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y muling bigyan ng pagkakataon upang bahagi ko rin ang kabutihan at ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Noon po talagang ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y naging isang kabahagi at pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maglingkod sa Kanya. Dati po talagang ako rin po hindi naniniwala sa mga itong gawain. Ito po'y aking pinagtatawanan noon nung ako'y napagawi dito. At hindi ko alam na dito rin pala ako magbabago ang aking buhay. Dito rin aking kagalingan ng sakit na pinagtatawanan ko noon, lalong-lalo na sa mga nagpapatutuo noon. Sabi ko sa kanila, napaka-imposible ng mga sinasabi nilang patutuo nila na nandyan na ang kanilang nababanggit na mga sakit nila ay napakalulupa, na sila hindi umiinom ng gamot at sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung una talagang ako'y nagduda rin sa pananampalataya, sabi ko, sige nga, sabi ko kung totoo yung Diyos na kanilang sinasamba, sabi ko sa aking sarili na ako rin ay nanalangin sa ating pinakamamahal na mahal na Panginoon at sabi ko noon, sabi ko kung totoo ka sa gawain na to, sabi ko pagalingin mo rin ang aking sakit, sabi ko at baguhin mo rin ang aking buhay, sabi ko sa akin noon. Kaya nung ako'y naglaon na dumalo at nakinig ng masalita ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at binuksan ang puso't isipan ko at ako'y naniwala sa gagawain na to sa paunang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kaya nung talagang nandito na ako, talagang nandyan na sinubok rin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pananampalataya. Nandyan din po na talagang ako'y nanghina sa aking pananampalataya at nandyan na pati yung pagdalo ko, nandyan na
ako'y nagbawas ng aking pagdalo. Talagang dati dumadalo ako ng 3 beses sa linggo. Nung ako'y nagkaroon ng medyo magandang trabaho, yun po ay binawasan ko po yung aking pagdalo noon. Sabi ko, tama na yung 1 beses na pagdalo, nag-Sunday Christian na lang po ako. Nandyan na po ang, ngunit yun ay hindi yun ano ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo magkulang sa ating pagdalo. Ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po ako ng mataas na BP 2011 pong nung ako'y na-diagnose at muntik na rin akong may stroke, na mild stroke po ako. Ang tama po sa akin noon ay sa ulo muna. Sabi ko talagang nandyan na 1 linggo akong nakaratay sa ospital. Nandyan na hindi ko makilos yung kanan kong kamay hanggang sa ako'y pinayuhan na mag-maintenance na sa aking gamot na sinabihan ako ng doktor na yung gamot na ibibigay ko sa iyo, ito ay habang buhay mo nang iinumin. Sabi sa habang ikaw'y nabubuhay, ito ay dala-dala mo na, ito ay iinumin mo mula umaga tapos bago ka matulog sa gabi. Kaya nung naalala ko yung aking pagkukulang, aking mga kasalanan, mga nagawa kong kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ko sa nagawa kong kasalanan sa iyo, sa aking mga pagkukulang. Ibalik muli ang kagalingan ng aking pisikal na katawan. Yun po ay maglilingkod muli ako sa iyo ng 3 beses na pagdalo. Sabi ko sa aking sarili na pagalingin mo lang ako, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yun po ay Wednesday service noon. Yun po ay inumpisan ko ng Wednesday service ako hanggang sa mag-Friday na nandyan pa ang aking panghihina. Sabi ko, mahal na Panginoon, at sinabihan ako ng doktor na wag na daw ako magpuyat dahil yun po ay imbis na yan ay bababa yung dugo mo, lalo yung tataas, sabi sa akin. Kaya wag kang magpuyat, wag kang kumain ng maalat na mapagkain, basta ang dami niyang sinabi. Kaya nung una nag-overnight ako, nandyan na magdamagang pagpupuyat. Sabi ko sa akin, mahal na Panginoon, ikaw na yung bahala sa akin. Susunod ako sa kalooban mo. Talagang nandyan na nanampalataya ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na para mapagaling ako at ibalik yung dati kong kalakasan. Nandyan na hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa 6 na buwan kong ginagawa yun, talagang nandyan na ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking kalakasan. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nung una nandyan din ang pag-uusig ng aking mga pamilya sa akin. Magabat ako lang yung naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan ang aking beloved na ina, ang aking beloved na asawa. Nandyan na sila itakantaka sa aking paglilingkod. Bakit daw ako nagsasamba ng gabi, sabi niya sa akin. At saka pagdating ng linggo, nandyan din na napakatagal daw ng gawain. Sabi niya, halos inubos ko na raw yung oras ko dito pagdating ng linggo. Nung una talagang nandyan din na naranasan ko rin niya. Ako'y pinagtatawanan dahil pag umaalis ako, talagang nandyan na lagi akong nakaputi. Kaya hindi ko lang sila pinansin. Talagang nandyan na nagpatuloy lang ako sa paglilingkod sa aking pinakamamahal na Panginoon. Magamat sari-sarit samot, naririnig ko sa kanila, nandyan na hindi ko sila pinakinggan. Ang pinakinggan ko ang ating pinakamahal na Panginoon na magpatuloy sa paglilingkod. At nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na aalalay sa iyo. Talagang mula noon hanggang sa ngayon, talagang nandyan na hinahayaan na lang ako. Talagang kuminsan sila pa yung nagsasabi na, bakit hindi ka ba magsisimba ngayon pag sinasabihan na kung gano'n. Kaya ako'y nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din ang dakilan niyang pag-iingat.
talagang nandyan na umabot tayo sa ganitong tagal at ng Praise the Lord. COVID, nandyan ang pinakamamahal na Panginoon. Talagang pinag-ingatan din ang buong sambayanan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit niya sa banal na ubasan. Nandyan na limang karapat dapat, nandyan na nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon, na nandyan din ang kahirapan dahil sa naghahanap buhay ka, talagang nandyan na may mga hadlang, ngunit ipapanalangin na lang natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalong-lalo na sa mga pinapasukan natin, kung minsan hindi nila tayo naiintindihan kung bakit tayo nag-a-absent ng Wednesday. Talagang nandyan na pagdating ng Wednesday, noon yung aking pinapasukan, talagang nandyan na bakit lagi akong wala ng Wednesday. Alauna pa lang umaalis na daw ako, parang ganun. At pagdating ng Biyernes, nandyan din na halos kahit gusto ko nang umuwi, ayaw niyang pauwi. Sabi ko, ma'am, mag-overnight ako. Hindi niya rin naintindihan yung pag-overnight, pagsamba ng gabi, hanggang sa yun po ay pinapaliwanag ko lagi sa kanya na ganun yung standard ng simbahan ng aming church. Sabi ko sa kanila, talagang ganun tayo maglingkod kahit sabi ko sa kanya kung paano mo ipaliwanag. Pinaliwanag ko na kailangan sa isang linggo nandyan ng ating isang araw ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon. O kaya ang pagkaintindi niya nandyan na linggo lang, ngunit hindi niya pinaliwanag ko sa kanya na hindi linggo. Sabi ko, ang ikukumpute niyo, ma'am, yung oras po, sabi ko sa kanya, hanggang sa yun po ay naintindihan niya na. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing wala ako ng Wednesday, alam niya na kung saan ako pumupunta. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Una, sabi niya, hindi siya naniniwala, mga minamahal. Amen. Kaya ang ginawa niya, dumalo siya ng dumalo sa gawain na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi siya naniniwala sa mga patutuo, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, amen, ang pananampalataya, yan po ay tumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya nating beloved kapatid, nang siya nagpatuloy, amen, dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, laging napapakinggan ng patutuo ang salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dumating sa kanya ang pananampalataya. Amen. Sapagkat maging sa kanyang mga sarili, kanyang naramdaman, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, atin po munang ipanalangin, ipag-pray, ang ating pong coffee break. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil na mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa ura pong dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa dakilang pagkakataon. Privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. O malapang Jesus, hallelujah. Aming dinadalangin sa iyo, o malapang Jesus, hallelujah. Barbasan mo po, o malapang Jesus, ang aming pagsasalusaluang coffee break sa araw nito. O malapang Jesus, pagpalain mo po, magsilbing kalakasan, panggising sa aming inaantok na diwa, mahal na Panginoon Jesus. Ibalik mo po ng billion trillion times sa pagpala, mahal na Panginoon Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come
Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ when, for the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble thee. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. All is sweet to song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called them to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble thee. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth.
Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon God bless po. Amen. Atin po munang palakpakan muli ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig na mapinagpala at buhay na patotoo. At kung nakanda na po, ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman, atin na pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating beloved kapatid at maghanda po ating pong beloved brother Legion Hila. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagluwalhati ay pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako ay nagpapaabot ng doble paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalang na mahal na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa mga buong beloved Almeida families, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa inyo rin po mga mahal na kapatiran. Magandang umaga po sa atin lahat. Praise the Lord, amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagkakataong ito pang mahipahayag ang kabutihan na ating pinagmamahal na Panginoon na ginawa po niyo sa aking mga minamahal. Nung nasa Sambales po ako mga minamahal, dahil nung panahon po na yun mga minamahal, na nagtatrabaho po aking mahal asawa mga minamahal at siya sa minahan mga minamahal. Ngayon po, aking mahal asawa noon mga minamahal, siya po may karamdaman mga minamahal. At yung palingkod mga minamahal, may karamdaman po ako sa aking tusil mga minamahal. At yan na mahirap pong lunukin aking pagkain mga minamahal. Sa trabaho na aking mahal asawa mga minamahal, siya po, ang kanilang kapatid po, nagbabawas ng mga empleyado at nasama po siya doon mga minamahal. Ngayon po, nauwi po kami rito sa Pangasinan mga minamahal. Yung karamdaman na yan mga minamahal, dala-dala po namin dito yan mga minamahal. Diyan na talagang namayat po kami mga minamahal dahil sa mga karamdaman na yan mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Ang aking mahal asawa, unang nakapanood na ating banal na gawain mga minamahal. Dahil masasabi ko po wala na pong pag-asa aking mahal asawa mga minamahal. Dahil siya po ang nakapanood ng ating banal na gawain sa TV mga minamahal. Ngayon po nung sa patuloy po niya itong sinusubaybayan ating banal na gawain sa TV mga minamahal. Andiyan po na nakaramdam po siya ng kaginawan sa kanyang physical na pangangatawan, mga minamahal. Ngayon po nung panahon po na yan, mga minamahal, ibinahagi po sa akin ng mahal asawa ang mga himala na dito sa ating banal na gawain, mga minamahal. Ngayon po nung ako naman po binuksan ko po yung TV, mga minamahal, andiyan naabutan ko po, nag-upisa na po ang gawain, mga minamahal. Nandiyan nakita ko po si Brother Danny Bangkel, mga minamahal, na talagang nadimupos po siya, mga minamahal. At tinawakan po siya ng ilang brother, mga minamahal, sa kanyang lakas po, mga minamahal. Hindi po siya naagapan, mga minamahal. Ngayon po, nung muli po nila itong hinawakan, andyan po na, nung mahawakan po siya, mga minamahal ni Lens na ating ginagalang mahal Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. At dyan po nakita ko po na talaga pinagaling ating mahal kapatid, mga minamahal, na wala yung pagkadimupos niya, mga minamahal. Ngayon po nung nakita ko po yun, mga minamahal, naniwala na po ako agad. Andyan po na, pagkaalam ko po ang gawain ito sa TV lang po, sa Maynila lang po, mga minamahal, kaya patuloy po namin sinusubaybayan ating banal na gawain sa TV, mga minamahal. Andiyan na may ginamit ating pinagmamahal pang isang kapatid sa dako ng Bagyo. Sumulat po siya sa amin, mga minamahal. Ang nakalagay doon, may gawain dito sa Bonifacio. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Ngayon po nung makarating po kami doon, wala pong pinagdadausap ng gawain doon.
sabi ng mga malapit sa pastoral, mga minamahal na mga tao po, sabi po nila sa Central 1, kinaganap ang Sunday nila, sabi ganun. Ngayon po kami po ay pumunta doon, andyan na tinaga po namin ating pinagmamahal na Panginoon, nagpabautismo sa kanya banal na pangalan, mga minamahal. Andyan po na sa patuloy na pagtuloy ng pagdalo, andyan po na kinabagan po ako na ating pinagmamahal na Panginoon. Sa unang dalangin ating ginagalang mahal na Pastor Willie Estrada Almeida. Nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa aking mga mahal anak, bagamat malayo po sila sa aking mga minamahal. Andiyan na patuloy na pag-iingat at paggabay na ating pinagmamahal na Panginoon. Ganun din po mga minamahal na pinapapasalamatan ko po ating pinagmamahal na Panginoon na muli na kasama ko po aking mga kapatid. Siya po ay pumunta dito sa amin mga minamahal. Bagamat bago po siya makarating dito mga minamahal, aking malakapat na sa dako ng Nueva Ecija mga minamahal, siya po ay nag-chat po sa akin mga minamahal. Sinasabi po niya sa akin mga pagsubok na nangyayari po sa kanila doon mga minamahal. Ngayon po, ang aking kapatid na kasama ko ngayon mga minamahal, sinasabi niya sa akin na may karamdaman siya mga minamahal. Talagang naawa po ako sa kalagayan ng aking mga kapatid, mga minamahal. Talagang ito po ay aking sinasama sa ating pinagmamahal na Panginoon. Pinapanalangin ko po sa ating pinagmamahal na Panginoon, mga minamahal. Andiyan na wag niyong pabayaan na aking mga kapatid, mga minamahal. Talagang iniiyak ko po talaga ito sa ating pinagmamahal na Panginoon. Mga sinasabi ko po sa ating pinagmamahal na Panginoon na gumawa siya ng kaparaanan. Mga sabi ko po sa ating pinagmamahal na Panginoon, yun po yung laging sinasambit ko mga minamahal. Ngayon po nung talagang napakabait na ating pinagmamahal na Panginoon, andyan na bagamat ang aking mahal na kapatid talagang napakagulo ng kanyang isipan mga minamahal. Nawawalan po siya ng kapayapaan sa kanyang pusit isipan mga minamahal. At sa sitwasyon pong ito mga minamahal, andyan na sa ganong sitwasyon na kaguluhan ng kanyang isipan na nakarating po siya dito mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon na maluwalhati siyang nakarating dito mga minamahal. Ngayon po nung talagang kalooban po ng mahal na Panginoon na makarating siya rito mga minamahal. Siya lang po ang nagbigay ng daan upang makarating ang aking mahal na kapatid upang kasama ko sa paglalingkod sa ating pinagmamahal na Panginoon. Andiyan po mga minamahal, talagang maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon. Andiyan ang aking mahal na asawa na laging nag-a-advise sa kanya mga minamahal. Talagang wala na po sa katinuan ng isipan na aking kapatid mga minamahal dahil sa wala na pong natuturo sa kanila ng mabuti sa kanila mga minamahal. Ngunit maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon. Andiyan ang patuloy na pag-iingat niya mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Kaya wala hanggang pasasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan pasasalamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At sabi nga mga minamahal in every individual, mga minamahal at laging mga anak ng Diyos ay may kanya-kanya mga burden. Amen. May mga kanya-kanya tayong mga pasanin. At kapag ating pong lagpasan ng mga pasanin na itong mga minamahal, comes the blessing coming from the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid. At tayo muna mga minamahal tumayo. At upang tayo po'y lubusang magising, umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory
Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord po. Ikaw ay masaya, pumalagpag ka. Kung ikaw ay masaya, pumalagpag ka. Kung ikaw ay masaya, kung ikaw ay masaya, pumalagpag ka. Kung ikaw ay masaya, siya praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, siya praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, bakit na sa iba? Kung ikaw ay masaya, siya praise the Lord. Sa langit, napakaganda, napakasaya, maglalakad sa gintana, tungkol sa syudad na hindi naruruma. Sa langit, glory! Napakaganda, napakasaya, iibig natin ang lahat, ulit-ulit kitang kami. May balik tayo sa langit. Masaya, may sa langit, wala bayan. Dinala ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. At maribang minamahal sa pintulutan ng ating pong beloved preacher. Ako'y bumad sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, mga sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming po welcome sa banang gawain natin mga Panginoon. Kayo nandito po sa banang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. Amen. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. And ano man po ang inyong pong kalagayan sa oras na ito at namin magpatuloy po kayo hanggang sa matapos sapagkat kagaya nga na ating mga minamahal kapatid na nauna talagang pinagpala, nakinig sa banal na gawain at sila po nanood mga minamahal, ang kanilang mga karamdaman pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Ang kanilang problema nilutas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanilang pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po natin pong beloved preacher, our brother Bubuy Niyo, sa kanyang mananak, ating beloved Servines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat nagising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. At atin na pong ibigay mga minamahal ang bupagat sa ating beloved brother Legion. Amen. Hila sa kanyang pasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Loretta Bacani. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at wala hanggang pagpaparangal sa ating pinakamalapay ng Diyos po lamang. The whole honor and respect sa ating beloved Honorable Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda at sa patuloy pong pag-alaala sa mga iniwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Gindi po sa lahat po ng beloved Almeda children, sa ating pong beloved workers, sa panguna po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Buboy Niers, at sa kanya pong beloved daughter, beloved Sister Vines. Ganyan din po sa mga beloved elders at sa aking kapo mga awit. Ganyan din po sa lahat ng beloved instrumentalists, beloved IT, at sa lahat po ng livecast viewers sa patuloy pong
sumusubaybay ng ating balagawain sa mga oras na ito. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ako po ibang puso nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na minsanan pa po ako binigyan ng pagkakataon na makapagpasalamat po. Luwalhatiin ng mga himala ng ating dakilang Diyos sa aking buhay. Magmula po na ako'y makakilala at tawagin niya sa totoong gawain niya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa lahat po ng mga pagpapala na pinagkakalob niya po sa akin sa araw-araw. Natunay nga po ang minamahal since day one nang masaya po ako sa gawain ito. Napakarami pong himala na ipinagkalob ang ating pinakamamalapit ni Jesus. Magmula po sa aking karamdamang sakit sa puso, mga minamahal. Tunay na noon, mga minamahal, sobrang napakapayat ko po. Makikita noon ang physical na katawan ko noon, mga minamahal. Tunay na talagang grabe yung suffer, mga minamahal, dahil sa aking karamdaman na yun, mga minamahal. At tunay nga, mga minamahal, walang araw, mga minamahal, na lagi po akong balisa sapagkat iniisip ko po na hindi na po ako magigising ng umaga sapagkat wala pong araw ng mga minamahal na hindi po ako, mga minamahal, nagko-collapse. Parati yung mga minamahal lang pinipili, mga minamahal, ang oras sa mga panahon na yun. At sa murang edad ko noon, mga minamahal, 15 years old ako, mga minamahal, tunay na lagi ko pong iniisip noon na babawian ako ng buhay. Subalit salamat po sa ating pinakamamalapit ng Jesus. Bagamat napakarami po sa aking ibinawal ang doktor, napakaraming bawal na pagkain, madaming reseta ng gamot ang ibinigay sa akin. Halos lahat, mga minamahal, limitado yung aking galaw nun, bawal po akong mapagod. Yung ginagawa natin pagpupuring ito, mga minamahal, nun, mga minamahal, lagi lamang po ako nakaupo, mga minamahal, sa upuan. Dahil mga minamahal, kapag napagod ako, yung heartbeat ko, mga minamahal, nagpapalpitate, mga minamahal yan, sobrang bilis. Hindi ko yung mga minamahal nakokontrol. Yung mga minamahal yung dahilan kung bakit ako, mga minamahal, nagkukulaps, mga minamahal, ng mga panahon na yun. At alam niyo, mga minamahal, nagpapasalamat po ako dahil ng mga panahon, mga minamahal, na kami po ng aking beloved mama ay nagpupuri. Naalala ko po noon Saturday, mga minamahal. Dapit hapon yun, mga minamahal, nagpupuri po kami sa aming bahay. Alam niyo, mga minamahal, tunay na habang nagpupuri po kami, tunay na sa pagtigil, mga minamahal namin sa pagpupuri dahil kami po ay mag-Thanksgiving prayer ng mga minamahal. Tunay na bigla, mga minamahal, yung palpitate, yung heartbeat ko, mga minamahal, sobrang bilis yan, mga minamahal, nagpapalpitate yan, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko yung nakokontrol. Sabi po ng aking beloved ma'am, uminom daw po ako ng tubig. Ngunit alam niyo, mga minamahal, tunay na nangingiti, mga minamahal, yung tinitingnan ko, mga minamahal, yung labi ko, mga minamahal, tunay na nangingitim na yun, mga minamahal. At sa isang iglap, mga minamahal, ako po yung nag-collapse, mga minamahal. Walan po ako ng malay. At alam niyo, mga minamahal, hindi ko po alam, mga minamahal, yung sumunod ng nangyari ng mga panahon na yun. At halos yung aking beloved mama, nag-aalala din siya, mga minamahal. Ilang beses niya, mga minamahal, kinagat yung aking kamay ng mga panahon na yun. Dahil, sabi niya, mga minamahal, kapag nag-response ng mga minamahal ako doon sa huling kagat niya doon sa yung lalaki ko, ako daw, mga minamahal, ay pinagpala ng ating dakilang Diyos na ako daw po, mga minamahal, ay buhay pa ng mga oras na ito. Alam niyo, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos dahil yung huling kagat, mga minamahal, sa aking hinlalaki, mga minamahal, na ginawa po na aking beloved mama, tunay na ako po'y nag-response, mga minamahal. Bagamat hindi ko, mga minamahal, tunay na masyadong naramdaman yung sakit, yung kirot, mga minamahal. Subalit salamat po sa ating pinakamamalapit ni Jesus dahil yung kanyang pagbibigay ng habag at hawa sa akin mga panahon na yun, tunay na ipinagkaloob niya sa akin. At alam niyo, mga minamahal, tunay na hindi ko man po, mga minamahal, iniisip din sa aking buhay na kung mga minamahal mapaghimalaan ang ating pinakamamalapit ni Jesus. Subalit nagpapasalamat po ako sa Kanya dahil dito po sa tunay gawain na ating dakilang Diyos, lahat po ng mga bagay talagang ipinagkakalob niya sa bawat isa sa atin. Kaya nagpapasalamat po ako dahil magpahanggang ngayon, mga minamahal, tunay ako po pinagaling ng lubos ng ating pinakamamalapit ni Jesus. Wala po akong ginamit na anumang gamot. Yun lamang, mga inal, yung pananampalataya sa ating pinakamamalapit ni Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako na bagamat ganun din, mga minamahal, sa aking ugali, na nun, mga minamahal, hindi ko po kayang humarap sa tao, mga minamahal. Sobrang mahihain ko, mga minamahal. Wala akong kibo parati, mga minamahal. Tunay nga, mga minamahal, sa gawain ito, tunay na binago po akong lubos ng ating pinakamamalapit ng Jesus. Yung aking pagiging mahihain, mga minamahal, binago yun ang ating dakilang Diyos. Bagkus, mga minamahal, binigyan po ako ng katapangan ng ating pinakamamalapit ng Jesus na patuloy ko pong pasalamatan, walhatiin ang kanya banal na pangalan. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga pagpapala na pinakakalob niya sa akin, sa aking trabaho. Dabagamtong ngayon na mahal
Andyan noon mga minamahal, grabe yung pananalangin ko sa ating dakilang Diyos na sana pagkalooban niya po ako ng trabaho na i-honor mga minamahal yung Sabado, Linggo mga minamahal na hindi po ako mga minamahal papasok. At alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako dahil yung trabaho na hinihiling ko sa ating dakilang Diyos, ipinagkaloob niya po yan sa akin mga minamahal. Praise the Lord, mga amen. minamahal, tuwing Saturday, Sunday mga minamahal, ng mga inihiling ko lang sa ating dakilang Diyos, isang rest day lang mga minamahal, subalit ipinagkaloob natin dakilang Diyos, 2 rest day pa yun mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako dahil patuloy po akong binibigyan ng ating dakilang Diyos ng pagkakataon na patuloy po magamit sa kanya balaubasan, di man po ako karapat dapat. Kaya nagpapasalamat po ako sa pag-iingat niya sa araw-araw, sa mga aksidente mga minamahal. Tunay na alala ko po yung sa Baguio, nung tayo mga minamahal nagtatrabaho pa ako doon mga minamahal. Tunay na kung wala pong pag-iingat ng ating dakilang Diyos, baka mga minamahal, nahulog kami mga minamahal sa bangin dahil yung sinasakyan ko mga minamahal, tunay na pumutok yung gulong mga minamahal. At tunay nga mga minamahal, napakabuti na ating dakilang Diyos. Kapag inaalala ko yung mga minamahal na napakaraming pagkakataon mga minamahal na pwede mga minamahal sumabog yung gulong dun sa parte ng bangin mga minamahal, hindi pinahintulot ng ating dakilang Praise Diyos. the Lord. Pagkus pinaabot niya mga minamahal kami dun sa lugar na hindi kami mga minamahal mapapaano mga minamahal. Bagkus andiyan pag-iingat ng ating pinakamamalaking Jesus. Maging nung nakarang araw mga minamahal sa mga taring mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalaking Jesus sa unat na lang po ng ating minamahal ginagalang na pastor na kung saan mga minamahal habang kami po mga minamahal ay naka-single motor mga minamahal aking katrabaho. Dahil kami nga po nga mga minamahal ay nagpipild mga minamahal. Tunay na hindi po namin mga minamahal akalain na sa paggilid mga minamahal namin dahil mag-overtake siya mga minamahal. Tunay mga minamahal, yung dalawang sasakyan mga minamahal, muntik na yun mga minamahal, magbanggaan mga minamahal. Kasama po kami mga minamahal sa mababanggaan ng mga oras ay mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamalaking Jesus. Yun lamang mga minamahal, pagsampit ng hallelujah, praise the Lord. Tunay na isa po yung armas na ating mga Kristiyano na tayo po'y pinag-iingatan na ating pinakamamalaking Jesus. Kaya napapasalamat po ako sa Kanya sa lahat po ng mga pagpapalan dumarating sa aking buhay, mga pagsubok man aking pinagdaraanan na patuloy ko po mga minamahal napapagtagumpayan dahil sa habag at ahon ng ating pinakamamalaking ng Jesus, maging sa aking pong pamilya sa dako ng Bicol, sa kanyang pag-iingat, sa aking beloved mama, na tunay nga mga minamahal yung kanyang birthday po ay naidaos ng mapayapa at tunay buhay na ibinigay ng ating pinakamamalaking sa aking beloved mama, doon ng mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako, bagamat malayo man po kami sa isa't isa, nagpapasalamat po ako ng lubos sa ating pinakamamalaking Jesus, dahil andyan po yung patuloy niyang pagbibigay sa amin ng kalakasan sa araw-araw, na kami po mga minamahal ay patuloy na bigyan ng habag at awan ng ating pinakamamalaking Jesus. At dahil yung mga minamahal, ako rin po ay maghandog na makalangit na awitin sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise the Lord. Things change, plans fail. You look for love on a grander scale. Storms rise, hopes fade, and you place your bets on another day. When the going gets tough, when the ride's too rough, when you're just not sure enough, Jesus will still be there. His love will never change, sure as the steady rain. Jesus will still be there. When no one else is true, He'll still be loving you. When it looks like you've lost it all, and you haven't got a prayer,
Oh, Jesus will still be there. Time flies, hearts turn a little bit wiser from lessons learned. But sometimes weakness wins, and you lose your foothold once again. When the going gets tough, when the rise to up, when you're just not sure enough, oh, Jesus will still be there. His love will never change, sure as the steady rain. Jesus will still be there. When no one else is true, He'll still be loving you. When it looks like you've lost it all and you haven't got a prayer, oh, Jesus will still be there. He'll still be there. Oh, Jesus will still be there. His love will never change, sure as the steady rain. Oh, Jesus will still be there. When no one else is true, He'll still be loving you. When it looks like you've lost it all, you haven't got a prayer, oh, Jesus will still be there. Oh, Jesus will still be there. Ang lahat ng pupupuri pagpasalamat ay sa ating pong pinakamalapay ng Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At glory to God at talagang sa papuring awit niyan at patutuo. Sapagkat tunay nga po mga minamahal, ang Diyos ang nagsusupply ng ating pong mga kaalaman. Amen. Sometimes sa mga minamahal, kala natin tataka tayo, paano dumarating yung mga magagandang mga idea sa ating mga isipan. Amen. And at the end of the day, pag bago ka matulog, maisip mo, bakit mo naisipan ng mga bagay na yon? Amen. Yan po mga minamalang pangako ng Diyos that when you start the day worshiping God, ay sabi niya, huwag kang matakot kung anong sasabihin mo. Amen. Sapagkat siya ang magbibigay sa iyo ng salitang babanggitin mo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at aking mo binibigay mo pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Loretta Bacani. Sa kanyang pasalamat sa ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating po beloved Tatay Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeda, ang iniwang turo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Almeda, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Bob Winier, beloved Almeda children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal.
May insomnia po ako, high blood diabetes. Mataas po ang cholesterol, ang aking pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor, albularyo. Wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Hinawakan ko yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Nung oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Nagising po ako, umaga na po, tinignan ko po yung mata ko sa salamin po. Sa una, dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeida, nawala po yung sobrang sakit at yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa kagalingan na ibinibigay po sa akin. Ang pagbibigay po, susi ng pagpapala. Pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Kaya pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus na iniingatan po kami ng mahal na Panginoon Hesus sa aming pamilya. Pinagsasalamatan ko po sa kalakasan at pagpuprovide po sa pangangailangan po namin. Sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal ng Diyos ay mapagpalap. Amen. Amen. At just a reminder mga minamahal, ako kasi nangingilabot kapag naririnig na papakinggan po natin mga minamahal yung ating mahal na pastor na si, di ba, Wildy Estrada Almeida, na si Bubuinir, please lang, tayo po mga minamahal, tinuturo natin yung tamang paggalang. Amen? Amen? So, the way how we say things, although I know, alam natin na hindi sinasadya ng ating mananay, next time po, yung mga nag-screen, please lang, pakiayos po yan, sapagkat nakatelevise po tayo, World Wide Web. Amen? Dapat maayos po yung ating pong bati at lalo na sa paggalang sa mga taong nilangisan na mahal na Panginoon upang tayo po lahat ay pagpalain ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito po ating mga kapatid, ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Mika Angela de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdalakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabuot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise the Lord. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa pangasiwa po ng ating beloved brother, the brother Bubornier, at sister Bainsner. Sa inyo, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatirihan, baguhan, dadayan. Magandang pinagpalang mga madaling araw na po sa ating pong lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal ng Hesus. Na tunay po ang mga kamanghang gawa ng mahal ng Panginoon Hesus sa ating buhay. Magbuladong ako po yung makakilala sa mahal ng Panginoon Hesus. Hallelujah. Tunay po nung araw na hindi pa po ako nakakilala sa malaping Diyos, ay sarado po akong makasalibutan. Hallelujah.
andyan po ang mga gawain na hindi kaaya-aya sa harapan ng pinakamamahal na Panginoon. Gaya po ng pagsusugal po, hallelujah, paging sa aking karamdaman ng araw, hallelujah. At tunay po ang nagpahirap po sa akin, hallelujah. At maging sa mga aking nalilimutan mga gawain, hallelujah. Kaya tunay po nung ako po makakilala sa Panginoon Jesus, sa mabangitan po lamang po ng panonood po ng TV, hallelujah. Ang aking may bahay, siya po ang nakasumpong sa gawain po natin sa TV, hallelujah. Tama-tama po noon, nangangaral po ang ating beloved ating pong minamahal na pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanya pong pangangalalang Ibanghili ng Kaligtasan po, hallelujah. Tunay po na ang aming pong pagsubay po sa TV, hallelujah, talagang andyan po kami nagkaroon ng aming pananampalataya, hallelujah. At maging sa tama-tama po noon nung year 99 po noon, unang January, araw ng January, hallelujah, kami po'y nagayak na pagsimba sa Davao Harang Lehiyon. Ngunit sa amin pong paglalakad po, hallelujah, dahil po malapit lang po kami sa bayan, hallelujah, hindi po namin nabalayan na kami po pala'y napadapo sa ating pong gawain diyan sa may Lukban, hallelujah. At tama-tama po, pagsapit po sa amin sa pinto, hallelujah, sinalubong kami ng Brother Androdigo Kautani, hallelujah, ay pinaupo sa harapan. Tama-tama po noon, nagawitan po ng Joyful. Pagkatapos ng Joyful Solemn, hallelujah. At hindi ko rin po namalayan na ako rin po pala nakasabay ng pag-awitan ng Joyful, hallelujah. Maging po sa Solemn, ibang-iba talaga po ang ating pong gawain dahil po ang mga pagkatapos ng mga nag-aawitan, talagang nandyan po ang kalakip na pagpupuri sa Panginoon Jesus. May puriba at ebidensya, hallelujah. Dahil po ang mga kababaihan po talagang ibang-ibang na ang kanilang pagsayaw, hallelujah. Maging sa pagsusot ng may kabanalan, hallelujah. Talagang yan po ang gawin po natin, tunay po. At pagkatapos po ng ating pong gawain, muli kami nang nilapitan ng ating Brother Androdigo Kautani kung kami po'y magpabautismo, tunay po. Hindi po kami nag-atubili, ang aking may bahay. Kami po'y nagpabautismo, tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa kapangyarihan ng pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Pagkatapos po ng bautismo, pagkaahon ko po, tunay po, laking gulat ko po ang making ginhawa sa aking buhay, hallelujah. Na tunay po yung aking pong mga di kaaya-aya sa mahal pang Jesus, sa aking pong patuloy na pagdalo ng pagdalo, hallelujah. Hindi ko namalayan po ng aking mga bisyo, aking karamdaman, tunay po ako po'y binago at pinagaling ng Malapang Isus. Praise the Lord, amen. Kaya maraming salamat po sa Malapang Isus na tunay po sa aming pong patuloy na pagdalo, hallelujah, ng 3 pieces sa isang linggo, hallelujah. Yung aking mga anak na malilit pa po yan nung araw, sakitin din po sila, hallelujah. At
Sa amin pong pagpuri sa mahal na Panginoong Hesus, bago kami matulog, puri noon ang pagpakagising, puri uli, hallelujah. At ang ating pong gawain na 3 beses na isang linggo, hallelujah. Kami po'y dumadalo, hallelujah. At pagkatapos naming dumalo at pagsapit sa bahay, amin po silang nililihan. Tunay po, sila po'y pinagaling din po na mahal pang Isus, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Isus. Maging sa pag-iingat sa akin, ganoon din po sa aking mga anak. Maraming salamat po sa mahal pang Isus dahil po aking mga anak na yan talagang sa ngayon po, malalaki na po sila. Ay, andyan po ang pag-ingat, maging sa kalusugan po nila. Hallelujah, na binibigay ng mahal pang Isus. Tunay po, ang mahal pang Isus ay nagbibigay po sa kanila ng talento. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Isus. At maging sa aking sa edad ko po ngayon, hallelujah, talagang medyo mahina po ang aking paningin, hallelujah. Kaya minsan sa aking pamamasaga, sa aking tricycle, hallelujah. Kaya nandyan po ang paggabay at pag-iingat ng palming Isus sa akin, hallelujah. Sa aking pagmamaniho, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Isus, hallelujah. Talagang tunay po ang mahal pang Isus ay mapagbigay. Siya po ang nag-provide ng aming pangangailan, pang-araw-araw. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Na maging sa aking mga anak na yan, talagang iniingatan po sila sa kanilang trabaho. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal pang Isus, sa lahat ng biyayang pinagkakaloob sa amin, maging sa pagpapalang pinansyal, pisikal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadikil, pagsalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga tatay, sa pinagpalang patutunan na yan. At talagang bagamat ating mga kapatid ay talagang nandoon at talagang naghahanap buhay. Amen. Sa kanyang pagdadrive. Nakakita niya at nararamdaman ang pag-iingat ng Diyos sa bawat araw. Amen. Sabi nga niya, ang Diyos na nag-iingat sa akin. Amen. At may mga disgrasya na talagang na sasalubong ang ating mga tatay. But nakita niyo hanggang ngayon, nagpinagpala pa rin. Naglilingkod pa rin sa Panginoon. Nandiyan pa rin kalakasan niya. Bakit? Sapagat ang Diyos ay totoong buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Habang meron pa po tayong mga kaunting oras. Atin na po ibigay po pagkatapos sa ating beloved sister Mika Angela de la Cruz. Siya po isundan ng ating po beloved brother Edward Padua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeida. Amen. At sa patuloy na pag-alala sa mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At pagbati rin po sa kanilang mga beloved children-in-laws, beloved grandchildren and great-grandchildren. Ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati sa inyo pong lahat, mga minamahal na kapatiran. Isa pong mapagpalang madaling araw na po. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil una po, bagamat hindi po karapat-dapat, binigyan po ako ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na makapagbigay ng pasasalamat at makapagbahagi sa inyo ng mga kabutihang binigay ng mahal Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Kagabi lang po, isa po sa pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon, kagabi lang po, nakakaramdam po ako ng pananakit sa balakang ko at halos hindi po ako makatayo. Pero pinanalangin ko po sa mahal na Panginoon na, mahal na Panginoon, pagalingin niyo po yung
nararamdaman ko. Hallelujah. At kanina po, pagdating ko dito sa ating banal na gawain, tunay po, pinagaling po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Isa rin po sa pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil isa po ako sa mga namulat na po dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Bagamat isa po ako sa matagal na pong naglilingkod sa mahal na Panginoon, dumating din po sa akin ng panlalamig at naging pagsubok po yan ng ating mahal na Panginoon sa akin. Sa pagnalamig ko po na yan, napalo po ako ng ating mahal na Panginoon. Naranasan ko rin po yung tinatawag na depression. Hallelujah. Hindi po yan alam ng mga beloved parents ko. Hallelujah. Dumating po sa buhay ko mga minamahal na. Araw-araw po, para po akong may hinahanap, laging may kulang sa buhay ko. Hallelujah. Nasa kabutihan ng mahal na Panginoon. Pinaalala po niya sa akin. Amen. That's right. Amen. May isang gabi po mga minamahal na halos hindi ko na po kayanin yung bigat ng nararamdaman ko. Nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay po mga minamahal. Yung gabi po yun, habang ako'y nananalangin, damang-dama ko po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At nakatulog po ako ng gabing yun. At kinabukasan po, paggising ko, tunay pong napakagaan ng pakiramdam ko. Praise the Lord. unti-unti po, Amen. ibinalik ng mahal na Panginoon ang unang pag-ibig ko sa Kanya. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At dahil nga po sa pinagdaanan ko mga minamahal, isa po sa mga naapektuhan yung pag-aaral ko po noong college ako, kung saan po, last year ko po ng college, nag-aalala, bilang tao po nandyan po yung pag-aalala ko na may isa o dalawang subject po ako na nababagsak, hallelujah, at hindi po makakagraduate. Nandyan po dinadaan ko na lang po sa biro sa mga beloved parents ko na baka po hindi ako makagraduate, hallelujah. Pero pinanalangin ko po sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahit pasang-awa lang pong grade, hallelujah, praise the Lord. Basta po, walang bagsak, hallelujah. At tunay po sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung pasang-awa po na hiniling ko, itinaas pa po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord, Hallelujah. At nakagraduate po ako on time. Hallelujah. Praise the Lord. At isa pong pagpapala ng mahal na Panginoon, after 1 month lang po ng pag-graduate ko, pinagkalooban na po ako ng mahal na Panginoon ng trabaho agad. Hallelujah. Praise the Lord. At sa trabaho pong yan, nandyan na wala pa pong 1 year, talagang binigyan na po agad ako ng increase ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. At nung time po na yan, pumapasok pa po ako sa office araw-araw dahil wala pa po yung pandemya. Nandyan po mga minamahal na sa araw-araw po, yung schedule ko po, inaabot po ako madalas ng hating gabi o madaling araw sa daan pagka pauwi po ako. Nandyan po talaga na hindi maiwasan yung mga gawa ng kaaway, mga minamahal. Minsan po, pauwi po ako noon at madaling araw na po yun. Nakasakay po ako sa bus. Medyo mabilis po yung takbo ng bus. Hallelujah. At bilang tao, nandun po yung kaba dahil nag-aalala po ako na sobrang bilis po nung andar. Bakit parang hindi naman po nagmamadali, pero ang bilis ng takbo ng bus. Hallelujah. Tapos may isa pong pasahero na bababa po sana, pero hindi po siya nakababa dahil doon po nalaman namin na nawalan po pala ng preno yung bus na sinasakyan namin. Hallelujah. Kaya habang nandun po na nagpapanik po yung ibang mga tao, naalala ko po yung turo sa atin ng ating mahal na pastor na sa kagipitan tumawag tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun na nalangin po ako
sabi ko, paulit-ulit ko pong binabanggit yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At unti-unti po mga minamahal, wala pa pong 5 minutes, binagalan na po ng mahal na Panginoon yung takbo ng bus. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. Maluwalhati po kaming nakatigil sa tabi nung kalsada. Hallelujah. At pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon yung araw-araw na pag-iingat niya sa akin mula noon hanggang ngayon, mga minamahal. At dumating nga po mga minamahal yung pandemya, nandyan na sobrang hirap po pagka bumiyahe kayo sa dako po ng Maynila. Pagka dumayo po kayo, yung biyahe po ninyo, napaka-stricto po nila noon dahil kapag wala po kayong temporary pass o kaya yung vaccine card, talagang hindi po kayo papayagan doon na lumabas. Pero pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung sa trabaho ko po na yun, niloob po ng mahal na Panginoon na ako po ay makapag-work from home. Hallelujah, praise the Lord. At hindi po niya kami pinabayaan Praise sa the Lord. Amen. mga provisions niya. Hallelujah, praise the Lord. At isa nga po sa naging pagsubok ng mahal na Panginoon yung hindi po kami makalabas, hindi po kami makadalo dahil napaka-stricto po talaga sa Manila. Kahit po sa susunod na barangay lang po, hindi kami pwedeng pumunta kung wala kami nung temporary pass nga po na tinatawag. Kaya po, nagpupuri po kami. Ang ginagawa po namin na pagpupuri po namin sa bahay lang po, nanonood po kami ng live webcast. Pero sa kabutihan ng mahal na Panginoon, talaga pong nandyan damang-dama po namin ang presensya ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Nagpupuri, hallelujah, praise the Lord. At isa rin po sa naging pagsubok ng mahal na Panginoon sa akin. Bagamat nandun po yung provisions, yung trabaho ko po na yun ay inalis po ng ating mahal na Panginoon, hallelujah. At umabot po na halos 6 na buwan na wala po akong trabaho, hallelujah. Naging desperate po ako, hallelujah. Nandiyan nag-a-apply po ako sa mga trabaho na sunod lang po sa kagustuhan ko. Hallelujah. Nakalimutan ko pong isama ang mahal na Panginoon sa akin mga plano. Hallelujah. That's right. Amen. Kaya po, napakabuti ng mahal na Panginoon dahil pinaisip niya sa akin na may pinaisip niya sa akin yung pagkukulang ko po na yon. Hallelujah. Kaya po, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Na humingi po ako ng tawad. Hallelujah. Sabi ko rin po, mahal na Panginoon, kung ano man po yung kalooban niyo sa akin na trabaho, tatanggapin ko po ng buong puso. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po mga minamahal, isang araw lang po yung lumipas, may tumawag na po agad sa akin. Praise the Lord. Inofferan po ako agad ng 3 positions na available. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sa madaling sabi po, isa po sa mga positions na yon ang nakuha ko po, kasalukuyan po akong nagtatrabaho ngayon doon sa napasukan kong company na yon. Hallelujah. At talagang sa patuloy na pagtatapat sa pagbibigay, nandiyan po yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Last 2 weeks lang po, tumawag po sa akin yung project manager po namin. Sabi po, Mika, congratulations. May increase ka this year. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Isa rin po sa pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil isa pong pagsubok muli na binigay ng mahal na Panginoon. Last year lang po, nagkaroon po ng stroke yung beloved father ko po. Ilang linggo po na nasa hospital po sila nakakonfine dahil hindi po sila pinapalabas dahil sobrang taas po ng BP ng beloved father ko. At hindi rin po sila makalakad noon. Ang tanging kasama lang po nila yung beloved mother ko dahil kasagsagan pa po yun ng pandemya. Hindi po nila pinapayagan. Hindi po nila pinapayagan na may ibang kasama, isang tao lang daw po. So nakita po namin yung mga paghihirap nila doon. Hallelujah. At chinachat lang po kami, nag-text, tumatawag po sa amin yung beloved mother ko para magbalita. At may one time po, binalita po nila na yung akin daw pong beloved father, nanalangin po sa mahal na Panginoon,
nagsisi, hallelujah, nanalangin, sabi po nila na mahal na Panginoon. Sana po bumalik na po ang lahat, hallelujah, sa dati. At tunay po, napakabuti ng mahal na Panginoon dahil nung natutulog po sila, pinarinig po sa kanila ng mahal na Panginoon yung kanilang tinig, sabi na, anak, huwag kang mag-alala, ibabalik ko na si dati. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po mga minamahal. Nung mismong oras din po na yon, nagising na po si Papa, nagising na po yung aking beloved father. May nakita po silang malaking puting liwanag, hallelujah. At unti-unti po, naghugis tao po yon, hallelujah. At doon po pinakita ng mahal na Panginoon yung unang himala niya na sa sinabi nila na pag ibabalik ang lahat sa dati. At doon nga po, napagising nila, may nurse na po silang katabi at kinukuhaan po sila ng BP. At tunay po, nung mismong oras na yon, nag-normal po yung BP nila. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At nandun po, unti-unti po, nandun yung gradual healing na natatamo ng aking beloved Father mula sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Patuloy lang din po kami nananalangin, nagpupuri sa mahal na Panginoon para sa patuloy niya pong paggaling. Hallelujah. At bago ko po tapusin ang aking patotoo, nais po naming mag-alay ng isang papuring awit. Amen. Praise the Lord. Kapatid, baka siguro next time na lang sapagkat wala na po tayong oras. Labi naman na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo pa abang naganda ang ating mga beloved choir, tayo muna tumayo at umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody with me. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, there was a crowd gathered round from all over the town again to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, Pentecost is for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. The level will never be the same again. And the wind that blew on Pentecost is blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower, and He gave me the power, glory, to turn down the world of the enemy in the difficult hour. He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay na papuri sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Combined Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Amen.
sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahilingan, ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, hindi mo ako pinipigo. Isang tawag sa'yo, tumatandaan ang puso ko. Pagkakaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, hindi mo ako pinipigo. Isang tawag sa'yo, tumatagtag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus.